Okay na di? Nagpupit mo na yan? Two viewers, hello po. Hello. Basa ko? Ano basa? Cellphone mo saan? Hindi ko nababasa. Wait lang po. Hello sa lahat. Two viewers, hello po. Tamsak doon, sabi ni Kuya Romelo Mahid. Good evening po, Ate Ame and Paring Jason. Good evening din po. Kasi Kuya Lincoln. Kuya Lincoln, kumusta ang dyan, Paring Jason? Okay naman po, Kuya Lincoln. Kumusta ang buhay-buhay, Kuya Kayo po, Lincoln? kamusta rin po? Two viewers, hello. Kuya Romel. Merry hello. Christmas po sa inyo lahat. Happy holiday, Kuya Romel. Happy holiday. Ito, nagdi-display. Kakarating ko lang. Namili muna ng paninda. Hello, hello. Di-display kami ng paninda. Hello, subscribe. Good. Yes. Ano? Wait for time. Hello sa lahat. Jan. Good evening, Jan. Kamusta, Jan? Hello, Jan. Kumusta? Kumusta ang buhay-buhay natin? 2.6. Shout out kay Jan. 2.6. Ate Tiyin, hello. Marina gabi, Kuya Jason and Ate Ami. Ate Catherine, hello. Magandang gabi, Ate Tiyin. Maraming nagabi. Marina gabi. Nagdi-display ka di. Paling diba, bakit nakiwala ito, ma? Ma? Saan, ma? Di saan? Bukan ng bago. May langgam? Wala mong butas, oh. Kita mo saan? Ako sa kanila. Sa labas lang, eh. Hindi mo pot, oh. May hangin. Magandang gabi sa lahat. My viewers, hello. Hello.
Merry Christmas sa lahat. 7 viewers hello. Jan. Kuya, salamat. And sa sponsor mo po, tulong dagdag pang bili ko ng gamot. Salamat kuya ng marami and God bless po sa asawa mo kuya. Yun! Hello, guys. Wala ka naman dyan. Basta magpagaling ka lang. Siyempre, salamat tayo sa nag-sponsor nun. Oo. Kasi ayaw niya magpabanggit ng pangalan niya. Salamat lang tayo kay God saka sa kanya. Kasi ano lang, Kumbaga, kumbaga, way lang kami, way. oo. Siya talaga yung Oo. ginawa lang kami paraan para ipahatid yung tulong Oo. para sa iyo. Keep on fighting. Siyempre si God din yung nag-guide sa kanya. Sa kanila sa mga sponsor. Pray mo Kumbaga, lang, instrumento lang. Sa ano. Ayun, may panggamot ka na. Siyempre maraming salamat talaga sa sponsor at kay God. at kahit papano, medyo nabawas-bawasan mo din ang isipin mo sa gamot. Kasi ano pala yun, ang gamutan niya talaga pala, mahaba-habang gamutan pala. Kay Habang Lord. buhay, yung gamutan niya ni God. Magkano nauubos mo sa sa isang linggo? Sa gamot mo dyan? May tindahan din yan si Jan. May maliit ka na tindahan. Doon sa baba nila, Rika. Kasi doon kami bumibili sa tindahan niya pag nandun kami. Sigla-sigla lang. Basta wag lang ihinto. Kami nga dyan, oh. Basta ano lang, tsaga lang. Tuloy-tuloy lang. Maging mabuti lang tayo sa lahat. Amo kuya, sobrang salamat ako. Na-appreciate ko po kamo, salamat po. Opo, Ate Catherine. Ate Catherine. Salamat po ulit kuya. Kuya Jason. Dito sa maagang pumasko niyo. At sa lahat po ng sponsor ninyo. Kuya Jason, maraming salamat po. Wala ka naman natin kayo. Basta yung kapatid mo laban lang. Huwag mawawalan ng pag-asa. Nandyan lang lagi si God nakatingin. Kanin kayo, ma? Opo. Yeah. Ay, kasi kanila na. Sino? Nandito. Hello. Ano kain mo? Ay, kasi kanila. Ayan, sa mga sa mga tune in. Pwede nyo po kung may mga anak kayong nanonood ng YouTube, pwede nyo pong buksan yung yung YouTube channel ng anak ko. Ano yung pangalan ng channel mo? Kailis emoji cat. Bakit? Kung nakasan mo? Kailis emoji cat. Elis MOG ka. I-comment mo yung mo. Channel mo saan yung Mga puro pang ano lang, pambagat sa mga bagat. pang bata. Pang ano, mga edit niya. Siya nag-i-edit nun. Hindi kay papa mo yan ata eh. Ayun, tinoment mo yung sarili mong channel. Yan ba yun? Channel mo? Ayan po, yung dyan. Yan yung channel po niya. Nakala ko mag-emoji. Ay, Kuya Hawk. Hello. Kuya Hawk, hello. Ulit ni Kuya Hawk. Mama. At yun, abangan niyo po yung pasupport din ng channel ni Ami. Ay, nako. Oh, abangan niyo po yung mga Wait upload lang. niya. Huwag kayong umasang maganda Oo. yun. Please subscribe Baka bukas, Huwag kayong umasa. baka bukas magawa na yun. Huwag kayong umasa na maganda. Please mag-subscribe kayo sa akin. Gusto ko rin na 1K. Ano? Dyan. 100 plus po ko yan nauubos ko sa gamot ko. Iba pa yung sa blood. 700. Ay, sa blood sugar.
700 plus nga. 700 plus po ko yun, naubos ko sa gamot ko. Iba pa yung sa blood sugar. Ay, pumasok Ang na pala mahal kayo. nun kaso, di makabili kasi sa budget short. Kung baga ko yung gamot na lang, bumubuhay sa akin. Kaya salamat po. Yung ano yan, di ba dyan yung inaano yan dito? Yung pang test? Kung mataas yung blood sugar mo o yung dito nilalagay dito? My friends! Good evening, friends! Ate Maya. And Ami. Thank you po sa palans. Ayun. Walang ano Ano man. dyan? Ate Maya. Dyan sa ano, nag-try ka na bang mag-ano? Nag-try ka nang pumunta sa Ayun nga pala. local government natin? Try Oo, mo humingi ng i-try mo. assistance. Oo nga. Sa Para, inyo, sa City Hall nyo, try mo Oo. pumunta sa City Hall nyo. Hanapin mo yung ano doon, MSW ata. oo. Basta sa ano sa mayor's office. Kasi Yan. ganyan yung ginagawa namin ngayon dyan. Merry Christmas and advance. Merry Christmas din dyan. Try mo pumunta sa ano Merry Christmas in kaso advance. Thank you. ngayong year parang tapos na ata ang kondo kasi ng mga ano City Hall kasi di ba Salamat Kuya Romel sa pag-subscribe sa anak ko. kailangan maubos ang kondo pag yearly. Try mo sa next year. Pumunta ka ng ano tapos Sa Kapuerte. sa Kapuerte, pwede kang ano, try mo Lumapit. dyan. Bago pa kasi mayor namin. Ay. Oo. Hindi, walang ano Walang yan. yun sa dyan. bago. Wala sa bago-bago Lumapit ka. yan. Huwag kang mahiya kasi kami nga ito ayaw niya. Tapos pinilit ko talaga. Tapos, Binigay sa amin yung gamutan napakarami. Ngayon nga ubos na. Bukas lalapit na naman kami. Pupunta naman kami. Baka makahingi na naman kami ng dextrose. try mo dyan. Tapos, ano ka na pa dyan? Naghihingi ka na ba ng ID ng ano? Kasi parang, Ito Ano yung, na yun eh? ito yung gamot ni Ate Mami, oh. Ganyang kalaki. 100 plus. Tapos may inahalo pa yan na 100 plus din. Ito nilibre lang to. Try May mo palas dyan. na to ngayon nagagamitin niya. Bukas lalapit na naman kami. Palas na to eh. tapos try mo dyan. Ano ka? Kasi, ano, sana wag mong anuhin yung sasabihin ko. Nag-avail ka ba ng ID ng para sa PWD? Oo nga Meron pala, ka na ba? oo. Kasi yung mga ganyang case kasi ano, eligible Kuya, ngayon well, sa ano kamusta ka? PWD. Sa Kamusta Cavite ka? naman po gumastos lang kami pag pera pabalik sa kanila. Sayang lang wala man lang nakuha si mama. Meron dyan, meron ka makukuhang gamot dyan. Ay, meron ka na Try mo sa ano, sa Erica baga dyan. Nandoon, may kaperte doon na anuhan, hingian ng gamot. Ipapakita lang yung reseta mo. Kung makakakuha ka niyan. Ipakita mo lang yung reseta mo doon. Bibigyan ka nila ng gamot. Kasi dito nga lumapit kami, binigyan kami ng gamot. Ate Margie. Ay, naka-live din pala. Ano po sakit niya, Adam? Ano siya? Kaka-surgery ko lang dyan. Bagong Nung opera siya ng polyp siya sa ilong. Nung November 3. Oo. Kaya medyo pa, humuhupa pa lang yung mukha na. Nandiyan pa yung tahi mo, nandiyan pa. Nandito pa. Nandiyan pa yung sinulit. Tinanlo yung ilong niya. Binakwak. Pinaklas. Hello sa lahat ng viewers, hello. Ayan, nawala ng signal. Nag-brand out sa amin. Kakabalik lang ng kuryente. Hello sa 3 na hindi bumitaw. Hello, thank you po. Shoutout sa lahat. Nag-brand out. Maganda, alam mo yung maganda. Ako'y di mo nakapansin. Hello po. Nag-brand out po. Pasok doon, pasok doon.
Mag-isip na kaya doon kasi may school bukas. Bukas. Ano sa loob? Oh, gatas. Bingo, bebe. Hello, someone. Hello. Three viewers, hello. Ganyan, kaya pasensya naman mahina na sa pinandito. Di ko na kayo nakikita sa live. Salamat po Kuya and sa sponsor. Po, sobrang salamat po. Sabi niyo dyan. Ay, Kuya Romel. Nag-brown out, Kuya Romel. Kuya Rocky, hello. Nag-brand out. 5 viewers, hello. Kuya Rocky. Ilan ka ma? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 lang to? Ayan. All viewers, hello. Ay, nako. Sayang sa bagay. Nakapagbili ko nitong ano. Hindi ko nadala yung GoPro. Nakapag-vlog sana ako dito sa noon. Open ng ano, pailaw. Tambak na ako. Review mo sulong. Kuya Rocky, Toyota Let's ba yung van gamit mo? Opo, Kuya Rocky. 1992 model. Kuya Rocky.
Ha? Tanggalin mo kayo. Hindi ako lang nakapilo sa akin. Pangit pag awang-awang yung ano. Paninda natin. Walang istorya nila dun. Sige matumba. Nag-brown out dito. Dito rin sa amin. Ate Catherine, nag-brown out din dito sa amin. Parehas, nag-brown out. Kaso ko kaya. Hanap yun, pinsan ko. Gawin camper van. Naghahanap na yung pinsan ni Kuya Rocky. Hello po Kuya Rocky, sabi ni Ate Catherine. Maganda kasi yun. Maganda pa yung body no. Saka yung van na yun, walang bulok. Kasi sinilig ko siya. Tinignan ko yung ilalim, wala pa yung bulok. Kasi ano yun eh. Service lang yun nung kaya nabili yun kasi ang may-ari nun, yung may-ari ng ano, yung Clover Pizzeria. Yun ang may-ari nun kasi doon ako dati nagtrabaho. Tapos service nun ng may-ari, bininta. Sakto sila naghahanap ng sasakyan. Yun ang in-offer ko kasi hindi sila spag. Yung biyahe na ano lang ngayon eh. Makati to Paranaque lang siya kasi taga sa Makati yung Makati. Walang apat yung pizza. 4 na piraso. Bilangin mo ulit. Wala na? Ito yung plastic eh. Hindi sabihin. Wala dyan. Sabon na. Sabihin ko na lang. Pero nakalagay na piraso. 3 dosena. Sabihin dosina. Kulang sa upat. Sabihin ko na lang bukas. Pa-jacket. Kasama. Ay, may jacket ka na po. Kuya Adolf Escobar. Tama yung pronounce ko ma? May jacket ka na po. Naka-jacket na po yan. Hello po. Matibay makina, dami pa pyesa. Opo. Ano pa yung pyesa nun? Available pa po. Basta po Toyota, hindi mahirap hanapin yung yung pyesa. Okay, salamat. Salamat din po sa pag-tune in. Hello. At paggaling ko ng set kanina, kaya nga umuwi ka agad ako kasi mamimili ka ako. Ibalak ko nga maglaba. Kasi plano ko bukas pumasok na doon sa site. Hindi ko lang yung tao talaga doon. Nakakausap ko sila pulo yung nakaraan. Yung tao. Kuman ko lang yung labahan ko di ko nagawa kanina. Hindi ka nga pwede magpilipit noon. Mahirap ka pa mabinat. Kulang talaga sa 4 piraso. Anong makina niya? Yan, ban mo. Malistresa rin Ano sa siya eh? dosena. Ano
Ayan. Purki? Kulang sa ano. Purki po. Purki po yung makina niya. 6, 8, wawalo din. Picturean mo ba? Picturean mo ng cellphone mo para ipakita ko. O, picturean mo na muna. Ano mo? Ilate mo dito. Huwag yan. Dapat naka... Araw mo na siya. Ano? Merkulis? Berang Martis? Adi blue? Okay. Onyo? Tinpa mo yan namin, eh? Six viewers, hello. Ha? Alin? Ini? Adi? Ano din eh? Ay, kuha yun. Paligaan ko kuha. Di ko man isip. Okay. Meron pa yan. Gusto nga yung kontrato. Ano naman ito? Hello, Ate Mayang, Kuya Rocky, good eve po. Rocky Bolina, Tamsak and Connected. Yun. Abangan nyo po yung yung may upload po ako siguro pag kaya pa mamaya maka-upload. Bubukas na lang yun. Yung kaganapan dun sa dun sa Barex kanina. Siyempre maraming salamat sa kanila. Kay friends na katulong ko kanina dun sa sa barracks at sa panghanap nyo ng panggatong pagdating ko may panggatong na. Ano pa kulang ng paninda mo? Mantika. Paalala mo nga sa akin bukas. Yung galon na maliit. Ha? Ha? Saka ilbudo. Ate mo yung naka... Ano? Hello, Ate Margie. Kuya Romel, hello, 7 viewers. Lahat na. Ano naka PBA? PBA ba yan? PBA. Ha? Naka-live. Naka-live pa ba si Ate Jeannie? Sabi ni Kuya Romel. Bukas ang tutok sa ano. Yan San Juan. Sayawan. May sayawan natin eh. Tulo po sa 8.
Shoutout sa lahat po. Magandang gabi sa inyo lahat. Mga kababayan. 11 viewers, hello. May kami ganap shoutout. Ano pa ma? Yan, bubuk na kanya. Magkano po na ng gilis? Lagyan mo rin lang pag marami ako nagtatawag-tawag sa'yo ng mga tatanong. Pag nandito. Kuya Makbal, present. Hello, Kuya Makbal. Ay, Kuya Makbal. Kuya Makbal, sabi ni Kuya Romel. Opo, Kuya Romel, sabi ni Ate Margie. Hello, Ate Catherine Guanzon. Ate Tiyen. Sagutin natin. Yung... May lagyan pa ba ito? Ma, bawasan mo yung parang ganito dito sa ano? Itong pinto, napakabigat. Napakabigat. Sisira ko. Grabe lang yung lahat. Yung iba, ilabas na lang. Kasi malapit naman. Sira ko, may ano naman ito. Kuya Makbal, hello, sabi ni Kuya Roque. Kuya Roque, hello, sabi ni Ate Margie. Nangalan yung kamay ko. Ha? Bibinta mo yan? Bigyan mo namin mga bata. Sige, bibinta mo. Sikuha din, sige. Kuya Hawk, Ate Margie, yun nga yung... Sabing mag-live na kayo lang Parang- para bili na rin kami ng maraming cellphone. Hello po, Kuya Hawk. Kuya Ruel. Tawa si Kuya Romel. Kambal. Ano? Baktay tayo dyan. Hello sa lahat. Ito ma, ilagay ko na lang yung iba muna. Ang taglima na. Diyan mo sa ano. Kung saan makasaksik. Diyan. Kung saan haba. Kuya Hawk Kambal. Ay, pabili po ko yung bawang sa natin, Margie. Kambal, dito ulit ako galing kay kusina. Sili po kay Ate Jenny kasi yung magulo. Magulo ang mundo. Magulo utak. Baka mamaya maratrak. Bakit? Bakit magulo ang utak ni Ate Jenny? Makulosi ka sa motor ah. Diyan.
Ate Margie, pabili ka dyan. Bahala ka sa buhay. Yung sa ulo natin, Jenny. Pwede naman yan, taglima. Kambal, magtapat ka na para hindi magulo mundo mo. Lagay ko na lang sa... Mayroon pa talaman. Dito sa baba. Huwag kasi pala tatanggalin ko pag natin. Dire-dire mo sa taas. Ano lang naman yan? Baka maliwan mo. Hindi yan. Hindi yan. Parang may display yan. Kasi pangit eh. Wala ko nga doon lagyan ng ibang mga sabit dito. Hindi mabibili. Pangit tingnan. Hindi mabibili naka-display. Hindi, ano. Hello sa 9. At sa 7 na lang tamsak. Tawa kayo na itawa. Shoutout po sa lahat. Yung tumatawa na yun, mauutok yan. Ano lang to? Siyempre, makapag-live na lang tayo bago mag-sarado. Hello mga kuya, musta na kayo? Sabi ni Ate Mayang, ang aking friends. Kaya mo yan Kuya Ruel, sabi ni Ate Margie. Wala na kayo tubig mo. Ano makagawa ko ng puno? Magbabawas na ako dyan ng ano? Sito, baka ilabas ko. Ayun ako. Dapat siguro yung, halimbawa yung ano, halimbawa yung lagay ng suprema, halimbawa limang kubra, taglima yung dalawa tapos galin, tapos yung cook saka ano rin, taglima-lima lang para yung, ha? Yung ice water, magawa Hindi ko. po, ilabas tayo basahan. Sa susunod yun, pag na-address lang, Hindi para mo. yung ice water mo, Mga sanin, kaya din nakakaiwag tayo ng sito. Maliwan ng buto pa. Tapos sa disito, kadama yung kasama mo. Hindi naman kayo magpapamaset. ayun, darang mo labas. Tapos lamig lagi. Okay, pagkarangay. Hilo? May laman pa itong hilo? Kasi binatang ko ano sa mga tubigsan, pati na ako lumabo sa parada din. Kasi lalabas? Pandiwas na natin, pero na ako. Ano to? Ba? Wala kang signal. Ma? Wala pa na. Oh. Sumakuha tayo. Hindi pa. Hello po sa 8 viewers. Kambal. Single yun si Hana. Malay mo, ikaw pag nagtapat ka, maging kayo. Tawa ng tawa si Ate Margie. Lalo na po si Ate Mayang. Tawa ng tawa yan. Isabit na lang kaya natin. Hmm? Ano? Hmm? Maganda na naman tingnan. Maganda na siyang tingnan ulit. Yung maraming ulit ko, arbitro mo to. Ay, Ha? mayroon kong magbuwan ng ulugan na. Pati ko man gano'n. Pag ano yung mga kayo?
Maghuhulog ka ng sarili mo. Tapos pag naipon mo, saka mo na bitawan mo. Euro yun mo. Ate mo yung mag pampers ka good vibes lang. Sabi ni Kuya Rocky. Naihihi ka yan pag nasa sobrang sa tawa. Kanina nga, sarap ng pintuan namin. Yung sa barracks. Tawanan na naman. Hindi ka mga vlog sa ba? Hindi. Ang nag-live ka. Hindi naman kasi yung vlog. Hindi, pagkatapos na. Kakain mo. Maraming sinumbat. Ay, sakit pang katawan. Nangilo. Kaya gusto mo na yan, ma. Late na yan. Hello sa 7 viewers. Basta yung alak ko. Walang bumili dito ng ano, tower. Tagitan Rocky. Tagitan Rocky. May naghahanap ko ng tower. Wala silang tindang tower din. Kaya yung sa atin meron. Ano nga rin? Matigas to kambal. Si Ate Ami ayaw ipaligaw yata si Beauty. Sa'yo. Kambal, Ate Ami. Ano na, payag. Payag muna si Kambal. Payagan mo na. Payagan mo na daw si Kambal na ano, ligawan si Beauty. Pumayag siya. Pag pumayag po siya, Siya Pag- nga siya ang kausapin. oo kasi nandiyan yung nakatingin yun. Makasyon din yun. Lagot ka Oo. dyan. Sino ba yan? Kuya Ho? Oo. Pag nag-live po kami na nandito siya. Kung ano, kung okay lang sa'yo makasalo ng tingga. Okay lang ba, Kuya? Oh. Kasi alam ko may ano kasi, may boyfriend lang siya. May jowa ata yan, Kuya Ho. Depende naman yun kung ano, siyempre, siya pa rin yung ano, masusunod. At okay lang sa'yo pamangga. Kasi dalaga naman yun eh. Kung may jowa. Kasi baka may jowa din. Hello sa 7. Lagyan mo ng tag ng ano. Magkano binta ng ano yung mga mata-mata na yun? Ha? Ay, kambal friend lang kami ni Kitty. Ayaw ko matinda. Good evening sa inyo lahat. Wala pa sila Ate Cheng, Kuya Benji. Shoutout Ate Ching, Ma'am Maria Kuya J, Benji, Kuya Ma'am Maria J, Kuya Jojo, Kuya Bern. Kuya Born, Kuya Jago, shoutout Tol Julius, Ate Maris, Nasaan kayo sila? Kuya Danis Tanyano, and Ate Kuya Jaime. At Kuya Jaime. Shoutout siyempre sa mga viewers natin. Kuya Ruben. Kuya Ruben. Kuya Ruben, Kuya Born, sa mga solid viewers. Kuya Ruel Reyes. So, Kuya Ruel Juliano. Ano sa yung lahat mo lahat? Babantayan ko kayo Ate Ami. Kasama niya si Cutie para kay Kambal. Uwi ata siya sa 18 pa eh. 18 pa ba? Oh, 18. Okay yun. Dala na yung ano. Dala niya na yung mga
pinamili. Wala pa sinisid sa'yo Na, na video. hindi pa. Baka busy pa yung ano, yung kasama. Kasi may kausap yan sila. Hindi sila yung mamimiling mag-ano. May kausap na yan sila. Supplier talaga ang kausap nila. Hindi yung ano nakapwesto. Kasi yung pinsan kong isa, tita ko na nga yun. Samahan kita magbantay kambal. Ano yun, pinsan ni Papa. Kaso matanda pa ako dun eh. Yun, Matanda ano, ka sa edad, matanda sila sa dugo. basta, pinsan nila. Ano sila? Kahit sila sa dugo sa iyo, pero sa edad, matanda ka. Yun, Pero ano yun pamangkin kasi ka nag-online selling, tapos basta nag-negosyo siya. Yun, ang mga kausap niya na supplier na hindi na yung ano, so nakapwesto. Kaya halimbawa, yung tsinelas, makabili man siya ng tsinelas na yung sa market take 50, baka makuha niya lang ng 20, ganyan, kalahati ng price. Hello? Manang buwan, labas na ang kalukuhan. Saan ba gati toilet si Papa mo? Toilet. Saan? Saan? May mga nabilo. Ten viewers, 11 viewers. May mga buhangin siya saan? Diyan mo sa mga gagawin dito. Paakot ako saan? Kahit mga talagang tulisigyan. Para matamit matambakan. Saan? Tapos, Ano ka magpuong diligin? Sa auto bill. Ha? Sabi ah? din sa garang. Yung garangin na yan. Natanggal mo yung bangko. Mas barangan ng gabi. Bababaan lang siya. Bababaan lang siya lang. Ano? Gusto pala kaya si ano? Yan. Si Kuya Jojo. Ang kanina. Ha? Si Kuya Jojo. Yan. Nandiyan, pagkutsun inyo kaya dito. Nandiyan na mga pag ano, mga nagkakal viewers ng pinag-video. Kasi lagi naman yung mga nakasulit mo sila. Sila Kuya Rodel. Diba nga mga busy yun na trabaho, ganito. Araw sa kanila o trabaho nila. At yung mga plastic na tinanggalan natin ng biscuit, mga ganyan. Ito, ganyan. Tinatago ko siya. Pambalot pag Pwede nagbibili ano? ng itlog, Nilagyan ng kape. itlog, kapon, ganyan. Speaking of itlog, wala na. Wala na nga, ang bilis ng itlog. Doon sinabi. May itlog ba doon? Hindi doon. Pick up. Bukas pick up tayo doon. Yan, kasi parang naaawa ko dyan sa bumibili sa itlog sa atin. Ang mahal kasi, ang liit. Tatlong tray. Kasi yan ang kailangan pag umaga pa ng itlog eh. Ang liit, tapos ang mahal, pinakamalunga. Large na yan, binibili ko. Sabi ko, kung itong itlog na to large, ano pa kaya ang small? Baka katumbasan ng Jolin yung ano. Sinabutan ka ano mo. Bakit ang dami kaya natin yung ban bukas?
Para sa Tapos bili ko ng isang container na ano, mantika. Mas makakamura kasi mo. Pag container ang bilhin mo. yung pera ka pa. Ang masama mo. Para kung di mo ganito ganun din. Si Adolfo, hello kay Adolfo. Hello po kay Adolfo. Magandang gabi. Naka-tune in din ako, pero silent viewers lang ako, hindi ko kinakaya ang antok. Hindi ba? Sino? Si Kuya Romel. Siguro kasi Kuya Romel ano. Nasa silent viewers na. Silent viewers. Hindi na daw kaya yung antok. Anong oras Okay pa lang. kaya tutulog, Kuya Romel? Yung live natin, siguro mga abot tayo ng ano, mga 10:30 o 11. Bago magsarado. Pero ako, papasok na ako maya-maya, magpapatulog pa ng mga skipping. Hindi natutulog ng walang ano. O kaya mga 10. Ano mo? O 10:30. Hindi. Kasi kung may sayawan, may tindahan naman doon bukas. Magpupuyat na naman kami sa 25 ba? Kapag nagami, Kailan ba yung ano? Yung Banda? may banda dito? 25. O, 25. Yun ba yung una? Walang 23? 25, tapos yung Hindi ko Christmas alam party. kung ano nila. Christmas party sa barangay. Wala kasi yung mga tambay dito dati. Ano kasi opening ng Alam ko basketball. sana silang ano, Caroline, Pampasayang. Ha? Pampasayang. Dati nga, no, ano, nagawa nyo dito. Dati nagagawa yun. Masyado. Kasi yung sound system, 4,000 yung system o 5,000. Mga Caroline. Wala, mga nasa Maynila yung mga mga tropa pits. Ano sabi ko rin? Talagang mahal lahat ng ano? Talagang mahal lahat ng Bilihin bilihin ngayon. ngayon, Di di naman naman tumataas tumataas sahod. Buhay nga naman. Tama ka, Kuya Ruki. Ang mahirap pa niyan, dapat nga maano Hindi yung... na ano na daw yung probinsya pero Yun nga, yung... mahirap eh. Dapat ano, yung... Ang maganda sana yung ano, alisin wala na. nang alisin na nila yung provincial rate. Dapat Ha? pare-parehas na lang. Sige, babos. Dapat pare-parehas na lang yung ano, Hindi yung sahod. makakalusot. Kasi yung sahod, provincial rate. Tapos yung bilihin, ganun din. Hindi yan makakalusot. Mahirap ilusot. Tapos ang problema, yung pinapayaman natin, yung mga dayuhan. Kaya yung mga dayuhan na negosyante, mas gusto nilang itatayo ng company sa mga probinsya. Hindi. Ang yung mayaman dyan, yung mga nakaupo. Para sa digit. Hindi ang dayuhan kasi ang dayuhan na namumuhunan sa Pilipinas. Hinihingian din nila ng cut. Oo nga. Kaya ang nagkakala dito. Kawawa yung mga Karamihan. trabahador. Yung gusto din. Kaya hindi rin yan nila i-approve eh. Kasi ang mga negosyo nila nasa probinsya. Pag in-approve nila yan, hindi makakalusot. I think. Dyan, laskan, no? Laskan, connect and watching complete. Ang ganda mo ng jacket si Jan Jan. Oo nga pala. No? Medyo mahirap makipag ano. Basta sa politics na medyo ano tayo. Dapat Wala na, hindi- di na maano, mag-jacket, wala na siya. Ay nakaano na siya. Walang signal ba yan? Walang sinunod. Oo nga pala. Busy kasi kanina. Pag nag-tune in ulit siya, hindi na yun maano, mag-jacket na. Pag ano, for ang puno nito, 5 pesos. Ha? 5 pesos na lang. Ikaw, ganun mo, pag may ganun siya ka na sa ano. Ano kasi pag ano, 30 pesos na lang sila ba? Oo. Magkano po ganun yan? Or, Ikaw, pwede, pag apiso 5 may na lang 30 ka. para Yung para mabilis, basta mayroon. Yun nga yung Chinese, basta kahit daw 50 centavos. Basta mo mabilis lang, okay na yun. Kahit kunting bilhin siya, ano yan, basta mayroon. Pamamahalin mo, hindi kayang bilhin, may stock.
tignan dahil ibang tindahan din na. Ito magkano yan? Hello Kuya Adolfo. Hello sa 5 viewers. At sa mga silent viewers. Ha? Para mabilis. Tagli pa, parang mabilis. Kasi mga pambata. Para mabilis na mabilis. Ito nga, parang gusto ko na i-type. May chucho ma. Lagay pa yung chucho dyan. May lagagan pa eh. Dapat pala bumili ko yung Skyflix. Biscuit. Ba't wala ka ng mga gamit? Yung nag-deliver. I-order mo na lang kaya ma. Pwede. Mag-order ka na lang sa mga gamit. Yung Shopee. kakapit ito. Basta. Mas madami ang Oo. deadline siya. Dalihin siya. Doon ka na lang. Umorder ka ng gamit. Ang itong ating mga tindahan. Bala ko nga bumalik ulit tayo sa Pergil eh. Kasi may ano tayo, may card tayo ng aling ko rin. Malay mo, dati tumawag yung aling pa rin baga sa atin dati. Kung ano nangyari sa tinda nung nakaniburod pa tayo. Parang gusto kong mamili ulit ko eh. Para malaman ulit nila na may tindahan na tayo. No? Diba? Hindi mo yun namin. Huh? Hindi ko ko dyan. Yung piraso pa lang. Okay pa kaya yung card natin? Aling ko rin. Yung aling po rin. Yung isa, 6 card na yan. Pwede pa nga rin nyo yan. Tag-isa tayong ID nun eh. Kambal Bahala. Tol Julius, taho. Hello Tol. Taho daw mo sabi ni Tol Ha? Julius. Taho daw. Bakit ba nang nag-appear doon? Meron. Hello Tol. Julius. Yan nga. Ang sipag magpalit ng profile ni Kuya Julius. Ang sipag pa. Nakamay din yan yung profile na yan. Kambal may isa na akong knockdown. Kuya Joel, sabi ni Kuya Ruel. Hello Tol. Hello Tol. Merry Christmas Tol. Advance. And advance Happy New Year. 35 yung Sa jail mga natin. brad dyan. Merry Christmas sa atin lahat. Ano kaya? Asan na yung lagan ko ng price? Nagtatago kasi Tol. Katagal, mahabol ka niyan. Tatago dyan si Tol Julius. Huwag magtago. Bahala ka kambal dito. Dito na si Kitty. Welcome sa live. Huwag magtago, Kuya Jules. Hello, Baka ano ka. Kuya Hook. Hello, Mahanap sabi ka ni din yan. Tol Julius. Yung profile na yan, yung nakamay di. Minamay din ni Tol Julius yun. Sa baby guys. Bro Ruel. Sabi ni Tol. Ano ma? Ganintan mo yan, yung tali. 3,000 lang na nabili for yun. Yan. Ilista mo nga, ma. Nakakuha ng yung ano, yung pera sa sigarilyo sa alak, nakabawas doon sa tindahan. 5 ko na lang. 2,700 ma. Lagay mo nga ma. 2,700. Para pag may bill ka dyan, makabalik dyan sa ano. Hmm? 2,700. 2,700. Nabawas sa puhunan dyan sa ano alak. Kaya kalagay dito sa tindahan mo.
Tol Jason, mukhang Pagod na pagod sa today. Grabe. At tingnan nyo na lang po yung ano, yung sa vlog ko. Hindi ko pa na-upload, alangan lang sa oras eh. Nag-live pa ako. Basta masaya yung ano, yung nangyayari doon sa bars kanina. Kasi yung problema, buti na lang, dahan-dahan lang yung pagmumotor ko pa uwi. Muntik akong ma-aksidente. Sumabog yung gulong ko. Yung gulong sa ulihan. Buti na lang, dahan-dahan yung pagmotor ko. Lakas pa naman nung init. Hindi ko napansin yung anong, yung play nung ano gulong. Labas na pala. Yung nakaraan pa kasi pinapapalitan yun. Ayan, kasi yung inisip ko nga yung ano. Hindi ko napansin labas See you na. later po, wait lang. Mintikan talaga kanina. Pag-ingatan ito kasi napapakalit ko lang yung ano ko. Margie Serbo, Palitin, followers. Ingat ka tol. Oh, salamat. Ah, si Jan Jan. Yan. Ba't di kita maano dyan? Bakit? Ay, doon pala. Kakitan natin si Jan Jan. 11 viewers. Ayan, may jacket ka na dyan. Hello Kitty, paramdam ka naman dyan. Totoo ba? Yan friend daw kayo ni Kambal. Nandyan yun sila. Tanga-tune in yun. Ah. Sino ba yun? Hello. Silent viewers, hello po. Hello sa lahat. Bilis ng oras ah. May sayawan sa kabilang barangay sa San Juan. Ano kasi, opening nung Christmas light, pailaw. Opening. Wala lang. Hindi nilista ni Ang yung mga cup noodles pa rin, wala na. Sabon na bar, wala na rin. Colgate, wala na rin pala. Sabi ko, lista mo yung mga wala na dito eh. Pag namimili ko, sabi ko sa kanya, Ma, ba't hindi mo nilista yung ano? Wala na palang Colgate. Ha? Colgate. Ay, hindi ko napansin. Ang sarap nito po dito. Wala na ring bar. Noodles. Next time na lang. Kailangan na. Masukulit pa nga. Kahit tagdadalawa lang sa amin. Okay, next time. Yung asukal, lalagay mo na asukal. Ma? Ano daw? Ano sabihin dyan? Maray pa man si Kuya, tuloy-tuloy pa rin ang paglago ng paninda ka na po, paubos na. Maano din yun Oo. dyan. Ano lang dyan? Tsaga lang? Kami ilang beses na kami dyan na ano, nagsarado.
Kasi baka nababawasan mo sa, siyempre, panggamot mo. Ganon din to. Minsan, kung tingnan mo pag umalis kami puntang Maynila, ubos to. Kasi yung pera nito na binta, dinadala namin pa Maynila, nagagastos namin. Sabi ko nga Pagbalik sa, namin, panibago na sa naman. January, ako na lang. Hindi pwede. Ito, gusto niya, sa pagbalik siya na lang daw. Hindi pwede kasi nga nung nakaraan nga, nahilo siya. Kayang-kaya ko ang buhay ko. Ayoko, hindi pwede. Kuya Jun, ang layo ng nilalakbay ko na po. Napunta na akong Bukana, kaso silip-silip. Baka may viewers akong kilala doon, kaso bagsak eh. Wala eh, si Hani lang para target. Sorry po, Hani. Magtapat ka na kaya Kuya Ho. Ano Suko daw? sila sa'yo, Kuya Ho. Ano sabi ni Kuya Roque? Meron ka fish da, kulay blue. Meron po, meron. May fish da dito, kulay blue. Favorite yan ni Dave. Ito po. Ito po, Kuya Masarap Roque, oh. yung pulutan yan eh. Para tempura. Pakarga ko sa Ano blue na? medyo napunta na ako kay Mandaraga. Dyan. O kuya, nung wala pa talaga na nag-sponsor sa gamot ko, yung unang punta ni Kuya Pula, paubos na talaga paninda ko. Dumating si Kuya Pula at natulungan ako. Ano yun, kung may gamot ka pa naman, yung pera na yun, ibili mo muna din sa tindahan mo. Pero kung wala ka na, kaso ang problema niyan, baka usurin yung utang dyan. Ibili mo na yun ng gamot. Masigurado na yun kasi baka ilagay mo pa sa tindahan mo tapos putangin ka pa. Dapat kasi nakita ko yung tindahan yan, may tindahan sa maliit pa, maliit. Meron kasi pag mautangan ka sa ganyan na tindahan na maliit, dito nga, pinaano ko yung utang dito. Dati nagpapautang ako, gilo yung utang dito, pero ngayon, hindi na. Hindi na ako nagpapautang dito na. Kasi mahirap, utangan ka ng 10 tao, tapos halagang 500. Minsan, di naman niya nagbabayad ng 1 lingguhan lang. Minsan, naabot pa ng buwan. Wala, napatay na yung ano, puhunan. Kaya kung yung pautang ko, di ko pinapaabot ng 500. 200 lang, 200. May limit ako. 200 na, tama na kasi sa tindahan, pag pinautang mo yan ng 500, mangyayari niyan, ito muna bibigyan ko. Magbabayad muna yan, sabihin natin 300, may matitira 200. Maya-maya niyan, babalik ulit, siguro kinabukasan. Magpapalista ulit yun. Madadagdagan na naman hanggang sa naging 700 na. Hanggang sa pataas. Kaya kailangan may limit. 200 lang, pwede na yun. Yan daw ulam ni Kuya Roque pag ano, baboy ang ulam ng mga anak niya. Kuya Roque, hey po. Yan. Wala na Kuya Nandyan gamot si Ate Mayang. Pwede yan dyan, ano, mag-limit ka lang talaga ng pautang mo. Kasi, Grabe, friends. Ano? kasi ilang beses na rin kami natuto sa pautang na sobrang ano, nahihirapan talaga maningil. Yung nakakaano pa, ikaw na yung mahihiya maningil. Kasi malala ko yung maghahantay ka pa kung kailan babayaran at lalapitan ka lang pag wala silang pangbili. Kaya mas makaka-stress pag puro utang. Kaya ayun nga, kaya dapat ano ka rin, Mag-limit ka na pautak lang. ka rin. Kasi dati may nagsabi na sa akin yan na kumbaga naging mentor ko sa pagnegosyo, pagtitinda. Ang advice sa akin ganito. Halimbawa, 3 kayong magtatabi-tabing tindahan. Halimbawa ako, di ako nagpapautang. Yung 2 na yun nagpapautang. Tapos, yung mga tao na nangungutang sa akin, siyempre, pag di ko pinautang yun, di sa akin bibili. Doon sila sa 2 tindahan. Halimbawa, doon sila tandaan na 2 na nautangan nila. Doon sila mamimili o doon sila mag-uutang. Ngayon, pag mawala na yun ng puhunan, sabi na sa akin, hayaan mo lang nalagpasan ka nung mamimili na ano. Huwag kang bilhan. Kung huwag kang bilan ng mga nangungutang na yun. Kasi, pag naubos na yung puhunan no na inuutangan nila na yun, na 2, babalik pa rin yun sa'yo.
Sabi, yun ang advice sa akin. Babalik at babalik pa rin yan sa'yo kasi di naman mabubulok yung tinda mo. Di naman tulad ng isda yan na mabubulok. Hayaan mo lang sila. Pag di ka bilan, okay lang. Sabi na, advice sa akin. Kasi sila, nagsimula lang sila sa ganitong tindahan hanggang sa naging grocery na. Hanggang sa naging grocery na yun. Kilala na yun na grocery dito. May mga sasakyan na. May gasolina. Tapos yun din yung sa akin na dapat kung malaki na yung tindahan mo, hindi mo pwedeng ipagtiwala sa ibang tao. Ikaw pa din yung Kung cashier. baga, ang cashier pa rin, yung may-ari, bawa kami. Kaya kung may importante, dapat may tao kang pagkakatiwalaan mo na pwede mong iwanan ng pera. Kasi nakawan ka lang, sabi niya sa akin, nakawan ka niyan araw-araw 20 pesos o kaya 100. Sa loob ng isang buwan, may 3K silang may ipon. Kung alimbawa 100 yung nakawin sa'yo araw-araw, So, ganun dyan. may 3K silang may ipon. Mindset nila, alam mo ba, pag di mo pinautang, di ka bibilan, pero same lang naman pautangin mo sa iba. Ganun Sa pa iba rin. parang bibig. Hayaan mo lang. Hayaan mo lang. Mag-limit ka na lang. Hindi din maging sila ano sa ka, ibang bumili. Maging Hindi sila utangan nila. Kasi ganun, dati dyan, ganyan din ang ano ko. Kasi mahirap. Ganyan din yung ano namin na nakakahiya na hindi mo sila pautangin, ganyan. Pero dadating talaga sa puntong mapapagod at Kuya mapapagod. Benji, hello, shout out. Mapapagod at mapapagod ka. Tapos ikaw, talagang ilang beses na rin kami na ganyan. Siguro ngayon, natututo lang. Ayaw mo na ito? Natututo lang talaga. Pakibangon, Edward na. Natututo lang kami dyan. Ganun talagang ginagawa namin dati. Umaabot ng ilang 800, ganyan pa utang namin sa isang tao. Nung medyo okay pa namin lahat. Tapos yun, hanggang binago namin 300 na lang, hanggang bumaba ng 200. Tapos hindi na kami nahihiyang humindi. Halimbawa may uutang, ganyan. Sabi ko, ay hindi pwede po. Hindi pwedeng ganyan kasi din yung puhunan din namin is utang din. Ganun ang gawin. Huwag kang mahiyang mag-no sa umuutang. Kasi tayong tindera, tayo ang kawawa. Pag nagninegosyo talaga. Mahirap magbantay ng tindahan. Antok na antok ka, pipilitin magtinda. Tsaka magkukos ka din ng ilaw. Tapos kung may ref ka, ganyan. Matuto kang humindi sa nag-uutang sa tindahan. Pag alam mo talaga yung makunat, singilin. Hindi sa pang... Kasi kuya, bata pa lang ako, gusto ko na talagang magnegosyo 4 years old na. Pero konti-unti tapos o ate mas nakakanya tayo pagsingilan na, talaga pagsingilan na talaga. Kaya, talaga. Yun nga ang aralin mo dyan. Ang magsalita ka ng no. Pasensya na po. Ganyan. Ay, ano raw? Kuya Benji, hello. Wala na si Kuya Julius inaaway kasi ako ni Mami. Naaway ka pa rin. Parati nag-aaway Kuya Julius. Oo nga po Kuya Julius. Pero pag end sila lakbay ulit kung ano yung makita sa live YouTube na dikit sa pin din ako pero hindi didikit. Hindi na mamansin si Kuya Rowell. Ate Mayang wala, bitin-bitin 3 hours, 30 pag 7 to 8 hours. Dito lang muna tayo kambal. Hi. Wala tagiwas ka mong kalawod na. Ay, Naiko, di pa man opening, da pa ni parada. Yung fast moving dyan, yun yung try mong anuhin muna. Doon ka ano yung pinakamabilis ano yung pinakamabilis ibenta dyan. Halimbawa, mag-focus ka muna sa mabilis ibenta dito kape, ganyan.
Minsan lang ako makanood ng videos and dead din pahuwal pag may load. Kaya pasensya na kayo. Okay lang dyan. Basta ang importante is ano, kasi mag-load pa eh. Magpalakas ka. Anong bitin-bitin Kuya Ruel? Sabi mo, magdamag kang naglalakbay. O kambal, basta ako stay muna ako dito. Kuya Ami, ano yung mahal kita sa litang dito? Mahal kita hindi ko? Parang parehas lang ah. Parang wala siyang specific sa amin. Sa iba kasi, yung Bicol kasi ano, Kuya Hok, madami ang salita sa Bicol. Ang Bicol, halos tatlo ata ang salita, iba't ibang salita namin kasi. Katulad sa Albay, iba. Ang kanin sa Albay, ano? Umoy. Umoy ba? Sa Albay, umoy. Pagdating dito sa amin, kanon. Pagdating ng Naga, maluto. Iba-iba yung salita. Yung mahal kita, di ko alam. Parang sa amin, ganun din eh. Tagalog din. Ano ba? Di ko talaga masabi si Kuya Roque nga. Kuya Roque, ano yun mga ito Kuya Roque? Ay, si Ate Mayang. Ate Mayang, ano yung mahal ka daw sa Bicol? Di ko alam. Ano ba yung mahal ka sa Bicol? Ganito talaga. Si Ate Mayang nga, Kuya Hok, ang tanungin natin. Ate Mayang, payaba ka o payaba daw? Ako, isa lang mo ganti. Eh, pwede, payaba pala. Ate Mayang, tama si Ate Mayang. Ayan, tama si Ate Mayang, Kuya Hok. Eh, yung maganda, magayon. Ayun, payaba ka. Payabatay ka. Pero kay sobrang nabawasan yung problema ko na may sumapot na isang pang-maintenance ko for life. At thank you din. Oo nga dyan, thank you talaga sa nag-sponsor dyan. Talagang ano, talagang sobrang ano, nakaka-happy na may biglang ganyan talaga. May dumadating na angel sa atin. Ilang araw nang hindi nakakainom. Kaya ipag-pray natin yung mga nagbibigay sa atin ng ganyan. Ay, sino kaya Kasi sobrang ano, Huwag ako. naniniwala talaga ako sa salitang God will provide talaga. Kasi pag dumating talaga yung time na walang-wala ka, bigla na lang ano, may dadating, di ba? May dadating na blessings. Basta ano, panatilihin lang natin ano, mabuti ang ano natin. Mabuti ang ginagawa at mabuti ang kalooban ng ang puso. Ano kayo pasok? Yan na. Yan na. I-comment mo kaya headed yan, Kuya Hok doon. Sa tabako, padala. Ano daw? Ano yun, Kuya Roque? Tawagin mo na si Papa mo. Kadadaya pero natin si Josie. Ay, tapos ang basketball, oh. Ay, nakapagana ka tulos ha. Ay, mapis. Patlabang. Yan, go. Paano yung basketball? Ay, basta arani man. Arani man sa kuha score. Kahapon sa nadi, di nang gagas. Huwag kong kuyulan sa basyo. Kahapon. Ano gana sa timbusan? Ano maribaro? Iba pala pagsaka sa barawan. Hambal sana all. Sana Wait lang po. Nakadadaya pa rin yung batong
May chat mo kasi si Nini. Yan na ata yung channel mo eh. Mamaya, nene, babalik ako. Mamaya ako nagpapasal. Baka yan na yun, kasi pinagawa ko yung channel mo eh. Pwede na yung uploadan mo. Hello po sa viewers natin. Hello sa lahat. Kawayan na di ate. Una ako ang tuwa. Sabi na nga ni Sadi ako. Kambal, naawa na ako sa iyo. Alin? Hello sa 9 viewers. Alin? Ito? 5. Ano pa? Piatos? Piatos na cheese. Isa lang? 20. Hmm? 5. 25. Ang amin. Wala yung ano ko. Wala. Nakasad ka niya. Oh! Ay, wow. Dilaw? Sino na nakangaya mo? Sobrang dilaw. Saka, onion ring. Alam ka, anak pwede ko. 25. Plus 25. 50. Makalala ko si Kuya. Dito tayo dito. Kaya taman ka. Hindi mo na ito. 60. Ay, plus nga. Nanibago ko rin. Angat. Angalang iwas. Kaya hadigat ko ah. Oko PlayStation. Nag-iwas. 25 na. 60 Baka nga. katugad ka rin sa 60 uling 40. Nag-iwas eh. Naro ka sa rin sa dati pa. Dati pang tug sa ice cream. Naamo talaga to. Masakit na to. Nang-iwas. Pagkayaman pa ka ng hot shot. Piring sila. Mga alika. Mga alika na. Mga natlap. Nagpilaglimot sila. Nang-natlap yan. Nang-iwas talaga. 10, 20, 30, 40. 60 nga na din. Mga ramaragaon pa lang. Di pwede sa pangkudan. Di nagpakasusyo. Dumating na yung mga nag-basketball doon sa ano, bato. Talo sila, talo. Kambal, wag kang maawa. Bakit? Bakit naman? Dapat. Bakit naawa? Hello sa 7 at sa 12 na nagtamsak. Ang umumpisa sa blight. Na pumasok na sa amin, papatulog sa anak namin. 2 seconds na sa naman na naman pati kita gantuhan mo. Taupan. Hello sa ating viewers. Sino ba kayo? Nangalab-galab pa at 53 points. Shoutout sa inyo lahat dyan, sa ating viewers. Shoutout. Welcome sa vlog, sa live. 13 seconds. Tapos, naglililay pa kasi sila pa. Ibig sa gatik ko. Yaga. Paring Jason. Arigato. Arigato, arigato. Salita nyo bumibili. Hindi makakawatan. Mga anay, mga people. Yan mo kambal. Pag naka-tune in ako sa live ni Hana, sasabihin ko sa kanya, nakras mo siya. Ay, kaya Hana pala. Dumating kasi yung mga nagdayo ng basketball. Salo ka agad. Unang laro. Ha? Sige, sige. Sige.
Hindi ba tayo po? Hindi na Ha? Kuya Benji, siya na sa Bukala. Parte ni Japper kumakanta. Sayang nga nung parte nila. Daming mga vlogger doon na ano, mga sikat na vlogger. Kahit pa paano, na ano kasi natagpo na mayroon tayong ginagastan ka. Hindi tayo nakasama. Sayang nga. Pero okay lang, may mga susunod pa naman na Christmas party naman. Dami pang taon na darating. Bawi na lang ako sunod. Yang ganda na lang tangad sukuha, tangad. Pag ko na kami pumasahin ko nito. Tato mas matitibay ito. San Vicente. Hindi kita magbilaw na. Kailan muna ta? Inaasahan ko. Tagal na rin ako nagpo-comment kambal sa kanya na busy lang kasi pambihira magbihira magpapasko. Ha? Sito. Puro 80. Saan? Pirang libot pa ka na. Mga nag-aalo. Oo nga po, Benji. Shoutout kay Kuya Rini. Silent viewers Kuya Rini ah. Sabi ko dito. Hindi ka muna ka ngayon. Supain mo rin ako parang bukit. Mas maliliksik. Binangurusan siya ka no? Ha? Sabi ka na kusito. Ano sabi? Tinugal sisto. Ano? Chocho. Chocho na no? Ako nga maliliksik sinabi babayaan. Kami pang medyo wapaman ka. Kung mga pasa manika-nikanda, kasi may law. At ang nakakaptan na nakagaw pa. Nakakaptan nila, nakagaw pa. Nakagaw pa. Pag-mari-marikon kuman. Nasusikipin, usay na ba? Kok. Kaya kumakan natin. Aircon na. Bawal dito. Kok. Kasasadit pero maliliksik. Plastic mo na. Magpalawgaw pa kamukad. At ba ito po mga dito? Nagdalimang ka na di malalaw daw. Arap ko naman galing na eh. Sapatos ka mo, saluyo sa nasa sapatos ninyo. Alaw ka na, kalaban. 3% nga natin yun. Dahil sapatos sa layo ka atin. Kapatid yun na ano, kapatid ni Katie. Luzon! Ha? Mga lawgaw. Sabi ko, magsapatos, saluyo sana. Oo. Malalawgaw kang kalaban. Tabig para sa lingan sira, ate. Saluyo sana. Kambal ko na mo ipipits. Niya, pay mo na lang siya. Pwede. Silent viewers, comment po kayo para magpinto-pintuhan tayo. Ngalay ng kamay ko ah. Ano ba nangyari dito? Dito, ngalay.
Talaga nagbaga sa 7-Eleven suka baga. Pwes na man yun. Ito para. Kadawa sa dako. Kadawa yung sa buta ko. Ano? Oh ya, dapat kan ano? Adak mo ni. Amo dyan. Ari, Dapat ano? kung Five. ko na ako, hindi mo nagbabago. Dapat ko. Naku niya, raparato ng Bago na, tinutulak. bibili na yan, mas Hindi mo lumang na na yan. yan. Alam mo pa nga bakit? 45 sukli. Nagdi-dribble sa nakamula eh. Ikaw pa yung Alam ko sa magdanang ko. So, ako, Naudaan ako sa Timor, so napansaya ka ninyo. Hindi man kaya, si para pipirsa. Uda na sasabi ko si Ulog Sadi ang nagpunta na ako ang Twitter, so, yun, ganun na ako. pintana ito. Kapag sintro lang doon na, tapos uda na ka masurog tulog. So, magtatarayang bil ka uda na. Hello. Puro ka mo, di diretso. Anay mo ninyo, puro na ka mo diretso. Uda na sa Timor na miskot. At ipapasa, tanin yung miskot. O di diretso, o di pagkuha. Iniipon ko yung mga tigbi-20. Yung mga tigbi-20. Pang ano, pang alkansa namin mag-asawa. Parang tutururan, pag nakapta mo sa kapirsa ng Lahat ng tigbi-20. Tinatanggal ko. Ihulog ko dun sa alkansya. Kaya naman kaya kung mag-intindi, sabi ko. O nandyan si Kuya Rin eh. Pag may nakita kayong mga lumilipad-lipad na heart, ganyan si Kuya Rin eh. So, at ang pinamamantaman ko, pirang turong libot nga. May nagtatap-tap. Kung hindi si Kuya Rin yan, baka yung kapatid ko. Pilay-pilay ka to? Pilay-pilay ka? Ano gusto mo ba O yan o. Ano? Kuya Rin eh. Magaling ako mamati. Tawas Kuya Rin eh. Yan po yung palatandaan niya ni Kuya Rin eh. Kapag may mga lumilipad-lipad dyan na heart o kaya tumatawa, dyan si Kuya Rin eh. Siyempre salamat Kuya Rin sa pagtap-tap ng ano. Patap-tap. Hindi yung nagugubasa ko. Nandyan o. Pag ganyan kasi na tinatap-tap yung ano yung pag naka-live o kaya naka-premiere, kumbaga ano yun, nire-recommended ni ano, ni YouTube. Bago. At kami naman Mga brother, late ako. Okay lang Kuya Rin eh. Di man kaya nagkukuha. At least, umabot ka pa rin. Okay lang po. Araw ka nakuha. May upload pa ako. Ano kaya? Kaya pa kaya? Makapasa ka. May upload ako dun. May naka-edit ako dun. Naka-private. O bukas na lang kaya ako mag-upload. Nag-jackbell mo ba pag ako nagkukuha kay Baby? Saka naglayo na. Yung salamat sa mga nanonood sa upload ko. Kahit di siya nagwa 1K, pero solid yung ano, solid yung mga nanonood. Wala siyang skip. Talagang termino mo mababayan. Puro green yung ano sa moderator. Ay sa ano? Sa studio. Kasi nakikita namin yung pag-skip yung ano eh. Nakikita namin pag-skip yung upload namin. Nakikita namin. Tapos, style ka sabi ko. Ngayon solid. Solid yung mga nanonood kahit 500 lang yung views. Pero solid. Galing na galing yung mga upload ko kahit nagti 300 lang. Galing na galing.
Salamat sa suporta nyo. Hello sa 5 viewers. Nag-brand out kasi kanina. Mamantuman na ng rayon. Dahil nagkasimulo ko, taraw kita sa Alexi. May pwede kong siguro, advice na rin sa kaya di naman ninyo na pansin. Sakit ka. Darang-darawa. Darang-darawa ba ka? Kasi pili, dapat... Wala kaming ilaw. 5 oras bago lang nagka-ilaw. Nag-brand out din pala sa kanila ko yan. Dito ko nag-brand out. Ay, sa kipili, double take. Pwede ko talaga sa pag-rapo nila, pero dapat talaga mag-rapo, mag-gawa ng gataktan mo. Tap-tap. Dere. Yan. Kabayaan sa naman natin Sabi ni Kuya Benji. Ato, big kwadro sa big penetrator sa kuha. Yun, salamat sa pag-tap-tap nyo sa live. Daw makukuha, lumunos At sa mga nagko-comment. Nakakausap. So, sabi, big suway ko. Parang sa gabi ba sa style ko, ang libon. Oo nga, sabi ni Kuya Rini Castello. Kaya, pero yung pasa ninyo, talubayan po ba yung pasa ninyo? Yan, may rakot sa pasa ninyo. Ang tarang mga pandalipin sa Alabado, kapag binapo ko daro, tumagbibaro mo sa iyo, mawatak sa libig niya din. Nagpa, mamako namin. Sarap siguro ng tulog na naman nito ah. Ay, dapat alam din mo muna pag pinatulong sa iyo. Dito ko dapat mga mga damang ito. Daman din tao, bakit ito sa'yo? Pero diba, kung talaga, di ba ba dami sa kondisyon? Di ba, sabi, di ba wala nang kuha, di ba, nagkuha, yung isa sa SB, hindi na wala, sabi na wala, sabi na sila kuha. Kung pag nga ngayon mo yun, papakawin mo na. Di man pinakawin. Di ba pinakawin? Labi nagbabakal pala dyan. Nag-aalap. Tingin ko nga nagkumugulungan mo. Sabi kaya, Tuwan kayang nagkukuha ng baka kaya tulog sa di pa ako kaya kuha. Ako Inalas na pala mga Pinaulos. Inawalan ko nga tulos. Ikaw ako ha, nagkaalantin ko nga Margie, naka-offline ka. Margie, naka-offline ka na naman, sabi ni Kuya Benji. Mga brother, hindi ko na makita si bro Willie. Wala si Kuya Billy. Yaritis daw. Sabi ni Kuya Rini. Hello sa Siben. So, sabi sa naman na buko man natin kung man tuman na siya. Gusto sabihin si Pili, i-double pay. Kung man tuman ng namin. Pakulo na babayaan. Pag usap sa rin ko ang ipili, pababayaan. Kung man tuman, double pay. Sa gusto mo nangyari, double pay. Gani, ako sabi ko pag tinubulting, pag wala na uwat ah. Yung pag-tinitiri ay. Marites kasi. Mamarites ba? Sabi ko, Pilipit nalulusot kaya rin si Pilipit. Kaya yung dubulting Pilipit, ang dubulting pag ikilang ninyo, dubulting ang bawat I'm back. I'm back ulit. Kambal. Naglakbay saglit. Ako live si... naka-live pala si Ana. Yun, shoutout kay Ana, Provinciana. Dati pumapasok yan sa live ko nung naka-challenge ako si Hana Provinciana. Kasi yun yung Muse. Ha? Carla. Si Pagsarit. Tanong miss na kung gano'n. Pagsarit. Tagalog. Nasa bata na rin yes. Taga Negorod. Inalatugan na namin. So, sa bata na rin dyan kasi again. Hindi naman labas. So, kuha. So, miss na mo. Ika first. First.
Agom na agad at ito rin dyan. Classmate. Classmate kapatid daw ni Kitty, comment na kayo. Sabihin nyo, bayaw. Bayaw. Kapatid yun yung pumasok kanina dito. Matatangkad yan. Matatangkad sila. Mga basketball player. Kaso talo kasi opening ngayon nung ano, inter team dyan sa Bato. Talo. Ako rin, hindi pa siya boy naka-position ka. Ano ba? Yeah, kapit mo bola. Ang kirk na, kirk mo sa ulo. Pirang game ka mo. Pirang game. Sa game? Ay, mo, napuhat-tungan ngayon mo. Hindi ka mo. Huwag na kalabanin niya. Agyudan. Lamang? Lamang yung kami. Apat? Kaya. Apat lang yung lamang. Kaya. Dahil pa snack? Nagkakanya-kanya ka mong persa. Nakita ba persa? Kambal na shoutout ka na ni Hana, naka-live siya. Sana naka-shoutout. Ako kayo nahanap mo yan. Parang bulaban ka siya. Kaya nga, hindi naman natin at ang magbababa, mapapabayaran na. Tutong ka na kali, tulog niya ako at lumasatan. Ako na. Wala, sabihin na, let's kinap sa gano'n. Kaya mga namin, pag-tingin na namin, puro. Atay-atay ninyo, puro ito rin natira sa labas, daman nag-iira ko. Hindi man mga mag-iira ko. Kaya man, sa mga depensa ba rin mo nila, araw niya sa leo. Pag atayanin nyo sa di taas, sunod man sa di buwa, depensa. Pero pag nag-ato ka mo sa tibaba, adi iraron, may babasa ko ang so depensa Kumbina yung signal. Nasusunod mga depensa. Aray ko kayo. Alam mo ang mga sorry, ayaw mo. 3 viewers, hello po. At dati sa tulog, dito sa mga magkayat sa pagkaman, sulit ko nasusunod sa atin, hindi ka mo makalong doon. Pero kung ay pupunta na magbabasa niya, bumabasa ulit sa bumabasa niya. Paupinan. Puro ako kayang puro lang siya kahit puro pera eh. Dahil nag-iira. Hindi mo na makapira ko. Ang pagka nag-iira, ano yun? Puro silit na school bus. Close up for viewers. Maganda yung bola. Angap-angap na ako. Tapos dito na ako na, darang balik ko ito ko, pala na. Pagka namamput na ako, alam na kaya. Kumug-kumug ang pinagmamantuan. Ano kung nag-respond na? Hindi naman ako makahawin na dali-dali. Malas pa sa sapatos, tapos sa dala ng kulog. Kapag didepensa mo kaya, pag sa alam mo nagtuo ano to, sa di ka advance ka sa di sa di ka advance pero may ito pero may dalagat man ka sa di basta na Sa depensa mo pati, kapag harap kong lumaga, saka kasi ka sa kamot, makabayaan talaga ka dito. arap ka niya. Makabayaan ko yung kalpito. Ang Yusuf ay pili, ako kung ganiyan ka na mula, so kaya baga nakakariyan ka na po. Buko, so nag-dribble. Ayaw mo ba, so arwin ka ng sa nila. Nawala ka na naman gumbal. Harangin ka dun ni Mandaragat. Pag nagwala kayo ng gusti, arwin ka na mula. Harangin daw ka ni Mandaragat.
Loso 5. Siyempre, shoutout sa 14 na nagtamsak. Nag-response Benji. Sabi ni Kuya Romel. Hello sa inyong lahat yan. Sige po, ano ko? Balikan ko. Magkagalan mo ano teka magkatagal. Sagdaro sa naman na kulog sa magnatrap abang nagluluto sila magsilita sa katalag-talag mo. Di ba? Copy paste mo nga. Ito po bago ka lang lusot, sinisingan mo. Para may ano, may ebidensya talaga yung hinahanap ni Kuya Benji. Pag nag-na-traffic ka, ano ba Dalawa sa 6 viewers. Papasahan. Ano mo lang po solo, pero kung ang intention mo kaya sa mo, isip mo magpasa, matatraffic ka. Copy paste mo na. Copy paste daw. Do you wanna? Sayang, kala ko bukas makakapasok na ako dun sa site. Ubus na pala yung gamot ni Ami. Maghahanap kami ng gamot bukas. Sabi pa naman na ako sa kanilang papasok na ako bukas. Pag-uwi ko kanina, sabi ni Ami, wala na palang gamot. Tapos pumunta kami dun sa mini hospital dito. Ubus na rin yung dextrose nila. May natitira doon, 3. Pang ano na rin nila, pang emergency kung may mga na-aksidente. Dapat pala kanina dinala ko na, di ko rin kasi alam na ano, hindi ko alam na wala na rin. Sabi ko sa kanya, pag isa pa lang o dalawa, dapat magsabi na sa akin. Para naghagilap na ako dun sa bato kanina kasi nandun ako kanina eh. Parang Jason, out na ako, alam mo na 10:30. Okay lang po kaya rin eh. Salamat kaya rin sa ano. Pag-tune in mo. Kanoli ba sa Bukana pa? Hindi ko lang po alam kung nasa Bukana pa si Kanoli. Baka nasa Bulacan. Sa Luan? Tama na. Sa Luan? O si itong bukid? Sabi ko nga, rapin yan. Ay baka. Oo. Baka at tukaliin mo isong. Andito ulit ako kambal. Galing ulit ako sa kanya. Ba't ate kambal? Miss dapat. Ayaw ko Benji baka mo magalit sa akin si kambal. Ayun Kuya Benji. Kuya Benji, may ano pala doon, di ba? Nagtanong ka dati na ano, kung may Christmas party kami. Nakwento sa akin nila, hello Kuya Billy. Nakwento nila sa akin doon sa barracks na may pinaplano daw na ano, may pinaplanong Christmas party daw
doon sa barracks. Parang doon sa barracks gaganapin po eh. Kaso may budget na daw na parang kulang pa ata yung budget. Kinanta na nila yung request ko sa request ko kambal. Sino nag-party? Bok, hello. Mga brothers, hello sa lahat. Nakwenta nila dun kanina eh. Parang 10k yata yung budget na naiipon. Tapos parang doon na lang ata sa barracks yung ano, yung Christmas party. Gabi, wala na. Paring sa dilim, hindi na Kuya Benji, di na ako maniwala sa'yo. Sila Ana ang nagkakantahan kambal. Di ko pa na natsimpuhan. Nag-live si Mandaragat, di kaya dati bawat lakbay ko. Belly. Hello daw sabi ni Kuya Ruel. 7 viewers, hello po. Mag-love siya, no? Tsaka ano? Chester. Hello? Yes. Kuya Billy, hello daw sabi ni Ate Margie. Bok, hi, sabi ni Kuya Billy, wag. Hello, Kuya Billy. Benji, pansin mo naman si Ate Margie, nagpapapansin. Sabay tawa si Kuya Ruel. Si Kuya Hawk. Tawa na si Kuya Romel. Tinatawa na si Ate Margie, ah. Ate Margie, hello po. Hello daw Ate Margie. Bro Romel, shoutout. Alis na nga ako, di pala ako welcome dito. Sabi na Ate Margie. Bro Rini, dito ka muna. Nag-out kasi Kuya Rini. Antok na yun. Kuya Benji.
magkano ang share sa party. Hindi ko lang po alam Kuya Benji kung magkano yung ano dun, yung share doon. Basta nabanggit lang nila dun na pagkwentuhan. Sabi ko, siguro kako kasi may nagtatanong din kako. Bro, bilang mag-shoutout po. Team Margie, hi, sabi ni Kuya Romel. Wala naman sigurong ano, Kuya Benji, kung magkano lang siguro yung ano, yung pwedeng ibigay po. Baka, Ano? gusto na pala isip to. Sister? Welcome na welcome tayo dito sa Ate Margie kahit saan sa live. Kuya Romel, hi. Ate Margie, wag ka muna umalis, sabi ka Billy. Lalabas na ako la. Kala ka na. Bahala ka na. Lalabas na ako, bahala ka na. Okay po, dito muna ako, sabi ni Ate Margie. Hello, welcome po. Lahat po welcome sa live. Hello sa 8 viewers at sa 50 na nagdamsak. May grabe shoutout po sa inyong lahat dyan. At sa mga kapapasok pa lang sa live, welcome po kayo sa live na to. Amang kwentuhan habang bantay dito. Pero mamaya mag-out na rin ako na ano kasi paabutin natin 11 para magising maaga. Kasi Lunes bukas may pasok na naman yung bata. Maaga kami gigising. Sino umahawak ng sa party? Hindi ko po alam ko yan, Kuya Benji, kung sino may hawak eh. Siguro pag alimbawa mayroon siguro, iipunin na lang. O kaya ibibigay siguro kay Kuya. Hello Sir Danny. Sabi ni Kuya Benji. Kuya Jason, mabuti pa tindahan mo, may bumibili pang ganitong oras. Opo, kasi tambayan po kasi dito Ate Margie. Mga nagbabasketball. Malakas yung benta ko dito pag ano yung alak tsaka sigarilyo. Kasi mga tindahan dito sarado na ganitong oras, ako na lang yung bukas dito. Sumbong tayo niyan kay General Danny. Yun, shoutout kay ano, Kuya Danny Ostiniano at sa asawa niyang si Ate Hampi Ostiniano. Napakabait niyan, nilang dalawang mag-asawa. Shoutout po sa inyong lahat, sa inyong family. Ostiniano family. Shoutout po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyo. Sister. Sister.
Hello sa 6 viewers. Mag-live ka, Ate Margie. Siguro pag out ko. Pwede rin mag-live si Ate Margie. Mga 11. Kasi magsasara ako ng maga. Kaya Benji, bakit wala naman po akong isusumbong? Sabi ni Ate Margie. Tawa si Kuya Romel. May sayawan sa taas ah. Hello sa 5. Subukan nyo wag pumasok kay Margie. Lagot tayo kay Dan. Sabi ni Kuya Benji, bakit kaya Benji? Mabait yan si Kuya Dani. Mabait yung mag-asawa na yan. Tawa si Ate Margie. Kasi Kuya Romel. Dami pang tao dyan sa ano, dami pang tao sa ano. Court, ayan. Makita ko sa inyo kasi inopen yung ano. Ilaw ng Christmas light. Ay, pinatay ulit. May mga tao dyan. Oh, ayun. Pinapailaw nila yung sinusubukan yung Christmas light. May mga tao pa dyan. Mga barangay official. Sila ano, Mama ni Kitty nandyan. Si Kapitan. Mag-test na kayo pa rin. Oo naman na, bulong-bulong. Takatulid man. Tulog na siguro si Ami. Minsan pag nagpapatulog yan sa anak namin, mas nauna pang natutulog sa amin. Iwanan ko muna kayo, tingnan ko baka tulog na. Kayo muna bantay sa tindahan. Hindi na kung nila ba mga ilas, kaya ako kung tanan ko talaga. Hindi na sa kanya tatulog. Pabilo ko nang tinayot na nakayat man niya. Ano naman siya. Hindi na niya, kung na ganyan, wala itong matapos yung tuloy. Hindi na ba ito? Maring nga ba dapat sa taon pa kayo pa. May napong. Hindi, madali mong mandawa mo sa tuloy ko. Hindi, naglililig yan. Hindi, nagpunta na ito, nagpunta na ito, parang nag-video. Ano ba niya bago na rin niya? Sana ko ito pinagaban niya nakaaban. Pinagaban niya si Bukasin. Ano ko ito yung mga tingin. Kahit nga siguro kasi naawag na. Hindi na siya nag-video. Yung sa nangyari po, tutog na gusto na rin. 1 second. Pero dito pa, nag-rebound. Ako kanta na katingin niya. Ano ko? Naribound ko bagay pero may lupa. Pero napawala ko. Hindi ko na matagwan. Hello sa 6 viewers. Sabi ko na nga ba tulog na si Ami. Send ko na lang kay Ami. At opo.
At ipaabot ko na lang po dun, Kuya Benji. Salamat po, Kuya Benji. Thank you. Ha? Ano, sarado tayo? Ha? Ay, magsasarado na kami. Antok na si Ami. Kuya Makbal, barangay hall yung inilaw. Opo. Lagi naman po. Ganda oh. Yan yung barangay hall. Magkatabi lang yan eh. Barangay hall, Degar Center, Health Center. Kami nagtrabaho dyan. Nakapagtrabaho ko dyan yung ginagawa niyan. Ganda oh. Labas ako. Para mas kita nyo. Ganda. Kunti nga yung ilaw ngayon. Hindi tulad ng mga nakaraang ano. Ng nakaraan. Ayan oh. Maganda yun, patayin yung ano, ilaw ng court para kita yung ilaw ng barangay hall. Ang pinatay oh. Diba? Maganda. Maganda siya. Pinatay yung ilaw ng court. Pailaw sa barangay. Hindi ko pa nabibilad tong palay ko. May bigas pa naman dyan. Oh, pinatay nga yung ilaw. Sarado na. Jason, nag-send na ako. O sige po. Ma, tingnan mo nga ma. May ano si Kuya Benji. Parang Jason, maganda patayin lahat saka mag-shot ng pula. Ma, patingnan mo nga ma. Saglit. Tapos ibibigay ko na lang po yun Kuya Benji kaya ano kay Kuya Noli. Ma, tapos bukas na umaga, ulit ka bulong ma. Ma, Bits na sana ako. mahatingin mo kaya yan ma. Para bukas umaga mayroon ka pa. Oh, bili na kayo, magsasarado na kami. Ang damdamin. Ma, tingin nga ma. Hello sa Siben. Luluwi. Mag-call sana ako, tulog na pala. Nandito po si Ami. Kaso walang signal po yung ano. Hindi ka makakatawag sa amin kasi wala pong signal yung ano tawag nito, yung SIM card namin. Ano ma? Di kami matatawagan dito. Pag ano lang po sa Facebook, yun. Jason, kayo na bahala. Huwag naman lahat i-share mo. Ikaw po, ano po, Kuya Benji?
ikaw po mag, ano kung ilan po yung ibibigay ko po. Kasi, kung baga, susunod lang naman po ako sa utos nyo po. Hmm. Wala pa. Hmm. Ikaw pa rin po, Kuya Benji, yung ano, yung masusunod kung magkano po yung ibigay ko doon. Subuan lang ito ah. Baka magsisin pa lang si Kuya. Baka nag-ano lang nilogin lang. Oh, sabi niya ma. Waiting lang ako daw. Sabi niya. Kung may FB ka po, Kuya Benji, pwede mo po akong magtabi ka din para kay ikaw po, Kuya Benji, mag-ano kung ilan yung ano ko, kung ilan po yung ibigay ko. Salamat po, Kuya Benji. Kung may FB ka po, pwede mo po akong i-add sa Facebook. Kaya sa WhatsApp po, Kuya Benji, may WhatsApp po ako. Kung may WhatsApp ka po, may ano, gumawa po ako ng WhatsApp. Pwede mo po ako doon kausapin. At pwede ka rin tumawag po doon. Kasi sa ano kasi kung sa tawag ng SIM card, wala po talaga, di kami matawagan dito. Kaya nga nagpundar pa ako dito ng wifi para may komunikasyon kami sa pamilya ni Ami, sa kaibiyanan. Kasi wala talaga ditong walang signal kami. Thank you po, Kuya Benji. Sana mas marami pang blessing dumating sa iyo. God bless po. Sabi ni Ate Margie. Kung may WhatsApp ka po, Kuya Benji, pwede tayong mag-usap doon. Kaya FB. Yung pangalan ko po sa FB, yung Jason Aliman, pwede nyo pong i-message ako doon. Yung WhatsApp pa, hindi ko kasi Number din, ilalagay ko. yung number, ano ko yung number ko dyan. Ilalagay ko. Ay, nakatulog. Ilalagay. Sa WhatsApp naman, Kuya Benji, yung number ko nandyan, ano mo nga ba? I-comment mo nga yung number ko sa WhatsApp. Account ko ni Bebe. Account ni Hili, Kuya Benji, i-comment namin yung number ko sa WhatsApp. Ano number mo? Ano ba yan? Yung sa Globe? Oo. Ito. Sa likod. Ito type ni Ami. Kung mayroon ka pong WhatsApp. Yung comment ni Ami yung number ko. WhatsApp. WhatsApp, madlang people. Mabuhay. Nandyan na po, Kuya Benji. Ayan yung ko sa WhatsApp po, Kuya Benji. Saludo talaga ako kay Ate Margie. Andito pa 11 na pero kagabi iniwan niya tayong lahat. Sabi ni Kuya Ruel. Hantayin ko po yung mo, Kuya Benji, kung ilan yung ibigay ko doon. Hello sa viewers po. Hello. Ha? Yung flash ako, magtira ako po. Hatiin mo lang ba? Kasi wala ka bukas eh. Pag walang maanuan bukas, di bumili na lang tayo.
Iba kasi yung bantay dun sa ano, sa main hospital. Pero alam ko, mayroon dun kasi sabi nung nurse sa atin nung nakaraan, mayroon silang staff. Baka bukas baka magpapalit yun. Puntan pa rin natin bukas yun. Bukas dyan sa pato. Hindi ako yung sa kanya. Hindi naman daw, sabi ni Ate Margie, Kuya Romel. Yan po, Kuya Benji, yung ano, yung WhatsApp ko po, yung comment ni Hailey. Yan po yung number ko sa WhatsApp po. Yan po yung WhatsApp ko po. Diyan ka po mag-message sa akin. Ah, Sarita Benji. Pwede mo rin po kay Benji, ano, i-delete yung comment mo na number mo po. Kung ano. Kasi na-screenshot ko naman na Kuya Benji. Yung kinoment Kuya Benji ni Hili, yan po yung number ko sa WhatsApp po. Para dun po tayo mag-usap kung magkano po yung hello po sa 7 viewers. Tapos pagdating ni Kuya Noli, iabot ko na lang doon na siguro i-vlog ko para ano. Ikaw, depende sa'yo kung i-vlog ko para makita mo rin yung pag-abot ko. Hello sa 8 viewers po. Paliwan sa akin, ako pinagman sa laban. Mas kami napili napansin si Tambos ko kasi kami, unang lang mo, third quarter pa sa Iso, Eras, nagtandos na. Hindi ka nga, unin ko, pero balik pa na. Pagbalik, nagtandos na ako. Hindi ko nga naitan. Nagmamadaling tama na. Nandiyan din na nga pa rin. 11:06. Maya-maya mag-out na rin po ako maya-maya. Hintayin ko lang yung ano ni Kuya Benji. Kung makapag-message na doon sa WhatsApp ko. Hindi naman Ate Margie, wala pa yata 1 hour or 30 minutes, dapat 1 AM yung end mo. Sabi ni Kuya Romel. Kaya nagpabalik ko sa kwadyo. Pag alis nila ano sa anak ko bukas, pag maaga kami ni aming makauwi na maghanap ng gamot, baka makahabol ako dun sa baras o kaya hapon na lang. Kasi ano, paspasan na daw yung gawa doon. Kulang talaga yung labor. Nakausap ko sila Kuya Puloy nung isang gabi. Nag-usap na rin kami mag-asawa. Pero sabi ko sa kanila, malilit lagi ako sa pasok kasi kailangan ko muna mag-asikaso sa bahay bago ko pumunta dun sa bahay project. Kasi dito, alas 5 gising na kami. Asikasuhin ko muna yung paligo ng anak ko. Tapos dapat bago ko umalis dito,
may ano, may pang-ulam na sila. Tamig habol kita, pasbulit mo sa padadali yan ito. Bastang so, pero hindi ka pasbulit. Nakakita mo na po Kuya Benji yung ano, WhatsApp ko po. Ang manikat, pag makapunong rin ba? Comment ka po Kuya Benji. Pag isot nila, Hindi yun dati ko tinatawagan na Ami Ramos. Hindi po Kuya Benji kasi yung dating number po ni Ami, dito cellphone na to. Kaso pag tinawagan mo po yun, di mo kami makukontak kasi wala pong signal. Walang signal ang SIM card Walang po SIM, dito yung sa SIM card bahay wala. namin. Yung ikinoment ko po dyan, yung kinoment ni Haley, yan po yung number ko sa WhatsApp po. Sa WhatsApp. Kahit sa ano, sa cellphone. Pati sa cellphone ko, yan po. Ito, paano ito i-comment ulit mo? I-copy paste? Hindi, yan na lang. Ano ba? Ano mo, isabihin mo na lang sa ano. Hindi. Mababakrad yan. I-backride mo po Kuya Benji. Bakrad yan. Bakrad. Taas po. Yung tinawagan mo po kasi Kuya Benji, number ko po Number mo yun. yun ni Ami. Kaso wala pong signal Oh, talaga di mo- ang di mo SIM po card ako- dito. Wala talaga. Ito po, pakita ko po sa inyo. Ano ko nga. Wala talaga, as in wala kaming signal. Ayun o. Wala. Wala signal. Nakaikis po yan. Kaya nga, nakakontak lang kami sa ano, Messenger. sa messenger lang po. Wala pong signal dito sa bahay po talaga. Kaya nga dati nung wala pa akong internet dito, para makontak ako nila Pula, para makontak ako dun sa bahay, kasi hina talaga, wala komunikasyon dito eh. Ginawa namin nun ni Pula, bumili kami ng radyo. Kasi abot yung signal ng radyo eh, yung radyo na ano, yung ginagamit niya dun nung nag-guard siya. Dalawa kasi yung radyo niya, pinigay sa akin. Para, kasi nung pagtira ko dito, para pag may kailangan ka, magraradyo ka lang sa amin. Yung radyo, yung parang walkie-talkie. Yung walkie-talkie. Yun yung ginagamit ko dito kasi wala. Halimbawa, kailangan ko ng emergency, hindi nila ako mapuntahan dito. Wala talagang kontak. Kaya yung ginagamit namin nandito, radyo. Sinasabi ko na lang dun sa kanila kung ano kailangan ko. Kung kumusta rin sila dun. Sabi nga nung barkada ko kasi, yung mga barkada ko dun sa lugar ko. Nung nagbakasyon sila, nag-alok mag-inom, pumunta dito. Kaya nadala din ang mga pumunta dito ulit. Sabi na, pag tumambay pala dito maghapon, tapos yung girlfriend daw nila sa Maynila, pag uwi nila, wala nang girlfriend kasi di makareply. Talagang hindi ka makakapag-cellphone dito pag nandito. Hindi makapag-text. Pero sa Facebook, mayroon kasi may internet na. Kaya nung unang bukas nitong internet ko, lakas nung income. Eh, marami na. May mga gumaya na. Tapos yung barangay, may libre wifi na. Ayan, hintayin natin yung ano. Pwede naman. Pinipindot? Hintayin ko muna yung sagot ni Kuya Benji bago ko mag-out. Tingnan mo nga kung ba't yung bigas mo ulit mo. Nagpapaut naman. Pagsabi na buwa sa kamot mo kang umipinitrit, na nag-iwas na eh. Pagsabi ka umipinitrit kung malayo pa adi pag makalusot, na. Lugal, napulag na kamo sa pero kung sabi ka umipinitrit, pag makalupon sabi ay nag-iwas na. Pag inipit mo nagsabi Pero yung mapasa, Gcash mo lapang rayo, sabi ko na tinawagan niya,
Oh, yung number po ni Ami na ano, kay Benji, yung number ni Ami sa GCash, yun po yung tinawagan mo po nung nakaraan. Gusto lang si gusto niya si Oh, add mo ako sa WhatsApp. I-add ko siya sa WhatsApp. yung number din ata yun. Yung ano po number mo sa WhatsApp, Kuya Benji, yung ikinomit mo kanina na number? Kasi in-screenshot ko na po yun, Kuya Benji. Yun po ba? Yung ilalagay ko? Kuya Benji? Oo, yun yun. Oo. Yung ikinomit mo na number? Basta po yung GCash ni Ami, yung number ni Ami sa GCash, yun po yun yung ano, yung tinawagan mo nung nasa ospital kami. Yun po yun. Yung Ami Ramos. Ato ka, kaya baga lang natandos ko. Yun, para ma-resistance siya sila. Nakakaon. No, matatandos at talamang. Hindi, kaya man kung pakiyan sa pan. Kita ko, kasi kung mga wala nang daw sa mga kailangan. Yun meron ako paring Jason, kaso nga lang gamit namin ngayon, kaya tutok ako sa paglalakbay sa mga live. Hindi na nagkakabagay. Abo ko man umunungon ng balyo. Meron na kami nag-desisyon. Ako abo, i-gusto. Paano yan? Yan ba kuya ano, Benji? Yun na yun. Yung number na yon sa WhatsApp. Yan na yon. I-try ko. May babak ba yan? Kasi nababak naman 'to eh. Tapos para masubukan ko. Di ba gumano, bang nandyan pa kasi pag di ko kasi nakahanap yun na Yun, mahanap ko yan. nag-inda tayo. Itatry ko sana eh. Pupunta ko dun sa WhatsApp mo. Pwede ba ganyan? Ha? Hintayin na lang natin. Pag kuarban, pag adto, di adto ni pasi sa natto. Kali sa namin paparlisaw niya. Kali arami na ko. Hello sa 6 viewers. Hello po. Di man kagbuan magparuan unuan ni. Double team sa gusto kong mangyari. Pag double team man si Pili sabi ating din sila. Kung pasa ka naman. Ipit-ipit mo na nagiging. Tapos i-screening ba na nagiging. Tapos ito ninyo, pag makapal ninyo ng mula, sipil ka ulit sa so, ano ito? So, mistake ninyo lang. Hello po sa 8 viewers natin. Nilamig talaga. Ha? Nilalamig ka? Kasi pa, ay sino pa, ano yung nag-isip Eh kasi nagbagong ano ka? Kala ko. Ba't bukas lang? Kuya Born! Hello po Kuya Born. Kaya ba, hello. Ah, naglalaba pala si ano, Kuya Born. Buti pa si Kuya Born nakapaglaba. O dami kong ano kanina. Pumunta kami sa barracks. Ayun yung kaganapan. Yung iba na-upload ko na, mayroon pa akong i-upload na 2. Tapos umuwi ka agad ako. Plano ko, kakauwi na ako para makapaglaba. Hindi naman ako nakapaglaba kasi pagdating ko dito nag-edit. Pagkatapos kong mag-edit, namili ko ng mga, ito na, nag-live kami. Namili ko ng mga paninda. Balak ko sana ngayon maglaba. Hindi rin nakapaglaba. Tol Julius, pareho tayo bro boy. Naglalaba. Sa viewers din pala si Tol Julius, naglalaba rin eh. Oo yun. Sige po Kuya Benji, hanapin ko po yun. Hanapin ko yun. Ganyan mga tunay na lalaki naglalaba. Tama, tigasin. Ako nga ngayon, ako Kuya Born. Oo, sa akin yun. Basta po, Kuya Benji, yun yung sa WhatsApp mo. Kasi hanapin ko yun mamaya. Amuay. Ngayon nga Tol Julius at saka kay Kuya Born.
simula nung na-operan si Ami, ako yung nasusunod ngayon dito. Ako yung masusunod. Hindi pwede siya. Dapat ako. Pag ayaw niyang maglaba ako. Kaya ako yung masusunod. Labas daming labango. Labango. Kaya po nilo po ako nga naglalaba din po kanina. Kuya Julius, hello Margie. Sabi ni Kuya Born. Pero baka bukas, habang nag-iinit siguro ko ng ng tubig, pagkagising baka balasahin ko na yun, yung labahan. Number ko yun. Opo. Pero yun po yung itatype ko sa sa WhatsApp. Oo lang. Oo. Yung number na yun. Ibak ko muna kaya. Kita try ko. Hello sa 7 viewers. Tawa si Kuya Burns. Binji, yung sa amin, hintay namin for the bus na papasok mo. For the bus na papasok mo. Papasok. Hindi nga pinansin comment ko kay Bro Binji. Hindi raw pinansin ang comment kay Bro Binji. Hello sa 7. Ano ba sa atin? May tambay sa harap. Ano? Ikaw yung inano ko eh. Ano? May tambay sa harap. Ito nakapagdalawa sa mga nagpaparin pa na kaya. Ako nagbalik at Ako lang pumapansin sa'yo, brother born. Ayun si Jinsi ito. Dapat kasi Tol Julius pinalaban mo si Mami. Busy ata si Mami ngayon. Meron bang Christmas party ang Pahawaii? Mayroon daw po Kuya Born. Nakwento nila sa akin kanina nila mga tao doon. Kasi nagtanong ako sa kanila din. Kasi di na ako nakapunta ron. Mayroon daw eh. Kumbaga nag-iipon pa si Kuya, sabi nila nag-iipon pa raw. Pero may budget na raw na nakalimutan ko kung ilan yung sinabi. Pero kulang pa daw yun eh. Kasi sabi ko nga, nung nag-usap kami ni Kuya, nung pumunta ako doon na gabi na, tinanong ko siya kung may Christmas party. Kasi kung may mga nagpapatanong. Sabi man ni Kuya Noli, nag-iipon pa raw siya ng budget. Pero sabi, nabanggit daw dun sa live na ni Kuya eh, na mayroon daw eh. Kaso kung baga iipunin pa. Opo ka din. Kakasaod ko pa sa. Oo. Kasaod ko pa sa. Aba pa, kuya na yan. Madami man aabang. Mayroon po may Christmas party po, kumbaga iniipon pa po yung yung budget. Kuya Born. Ako din kaya pare Nolo, uwi ka na daw. Kaya yung ni Kuya Binji, yun, pag uwi ni Kuya Noli,
Ibibigay ko na yung ano niya, ni Kuya Benji. Ay, bigat pati yan. Kuya Born. Bigat yan. Comforter. Bigat yan. Paano mo? Add mo sa WhatsApp. Mamaya po Kuya Benji, kasi dito yung WhatsApp ko po Kuya Benji sa ginagamit ko naka-live. I-add po kita. Buwisit ang bigat. Bigat talaga yan. Kami nga pag naglalaba dito, Kumot lang. yung kumot, tapos may comforter. Wala Bigat. tayong comforter ah. Wala. Dati. Wala tayong comforter. Ano yun? Kumot lang yan. Yung mabigat dyan? Oo. Kumot Yung kulay blue? Kumot lang yan. Hindi yung comforter. Ang comforter parang may kutsyon. May kutsyon, no? Yan, kumot lang yan. Kumot pa lang pala yung bigat yan. Wala tayong comforter. Ang sakit sa ano, braso ko yung pag pinipilipit ko. Ay, naalala yung comforter pala dun kay Bayaw. Dun sa kapatid niya. Pinalundari. Sa Amerika kasi walang laundry siya pata di ano. Yung share niya daw, board. Julius, sabi ni Kuya Benji. Ano yan? Yung ano nga, sa Christmas party. Dati kasi dun sa live ko, nagtanong si Kuya Benji kung may ano, Christmas party. Tapos kanina nagpintuan sila, mayroon daw. Pero nagtanong na rin ako kay Kuya Noli nung pumunta baga ako doon, nagabi na ako nakauwi. Nag-usap kami kay Kuya Noli na, yun nga, na di ako makakasama. So, napag-usapan namin yung party. Tinanong ko sa kasi nagpapatanong nga sila. Sabi ni Kuya, mayroon daw, kaso nag-iipon pa. Saan ba yan? Sabi ni Kuya Julius, Little Julius. Sa ano po, sa Christmas party pong gaganapin niya dyan sa Timpahaway. Doon po ata sa barracks. Kailan po yung palabasin munisang bayabas mo pasandera. Kaso wala pa akong alam kung kailan yung Christmas party. Pero po, mayroon daw po. Kumbaga nag-iipon pa kung halimbawa may nag-share para mag-iipon, ibibigay ko po kay Kuya. Si Jason kausapin niyo. Okay, Benji. Baka sumilip yung binas. Sa tungkol po yan sa Christmas party. Yan si Kuya Benji magsising na siya. Ano sana, ikaw ko muna? Baba ko na? Ano, baba ko muna yung, isarado ko muna yung tindahan. Siguro doon na lang tayo sa loob ituloy yung kwentuhan. Nilalamig ka? Basahin mo muna. Long Friday. Ay, Kuya Bern, pasensya na po. Nanginginig Di si ako. Kuya Malamig Julius yan. Ay, Ito Julius yan. hindi, si Kuya Bern kasi hindi ko pa nahay eh. Long Kay Friday Julius, daw, nung Friday di makapasok ko Gcash ko, Benji, kay Pansoni. Ikaw, oo, system down siguro. Again, lagi nakalagay. Oo. Picture ko sa WhatsApp, Gerald Anderson ang dating. Sige, Ba, sige po. Kuya Benji. Sige po kay Benji. Okay, Vince ko, pinapadaan bro, Julius. Okay, Vince. Oo. Isang bayabas daw. Malamig talaga. Baka kasi na-idlip kasi ako eh. Kaya nilalamig ako pero malamig talaga.
Uda namin. Hindi pwede ano. Hindi pwede mag ano. Pumunta sa may isdaw. Dito pa lang nilalamig na eh. Amin naka-shades ako. Sige, copy Kuya Benji. Hanapin namin pag-in. Nilalamig ako talaga. Sobrang ano na, naninigas na yung pa-try ko ulit bukas para yata exchange gift yun. Sobrang lamig. O, ako lang nilalamig. Naidlip kasi ako ng kaunti kanina eh. Baba na. Yung sa akin din sa exchange gift. Sabi ni Kuya Bern. Malamig talaga sa Bro Benji, ano pa ba kailangan sa Christmas party ng pahuway? Sarado lang po kami. Sa ano mo? Ako? Ayun, itatali ko. Ang malamig ang simoy ng hangin talaga. Si Carrot man ang hindi ko nakikita, Bro Julius. Sabi ni Kuya Bro. Nangangalan yung kamay ko. Nabasa kasi ko kanina na nagluto eh. Ano mo yan? Pas mo. Oo, wala sa nga vlog ngayon si paring Carrot Bro Bern. Wala daw vlog si Carrot. Mahina kasi signal doon. Baka po, di baka nakaka-upload po si hindi Carrot. nakakapag-upload daw. O baka busy si Carrot. Mag-upload pa din yun. Baka mahina talaga ang signal na yun. Malamig talaga siya. Nagpapatapos ito. Ha? Ha? Sabi mo ba, babalian ko sa loob. Baka magtulaga pa yun. Sige na. Baka magtulaga pa yun. Hello sa 8 po. Magandang gabi po. Wala ako balita. Hindi din nag-message sa akin ngayon. 2 weeks na yata. 2 weeks na ba? Sumagot ngayon nurse sa Gcash. Mga bro, dyan muna kayo, may gagawin lang. Magsasampay na ata si Kuya Julius eh. Sige Kuya Julius, ingat ka po. Tapos na dryer mo. Ano? Ano mo? Alis na muna si Kuya Julius. O sige tol. Ano muna yung labahan mo.
Kung gagawin daw siya, baka magda-dryer lang. Magda-dryer yan. Tapos na dryer mo, sabi ni Kuya Bern. Mga high-tech naman nata yung ano nila. Yung washing. Dali mo ano. Yung diretso ano na yun, tuyo na. Tuyo na ilalabas. Lalakad po tayo. Mabuti hindi nila inano yung Christmas light. Hindi pwede magdamag yan eh. Kasi kaka-open lang yung Christmas light. Baka may sumabog dyan. Hindi nila mapansin. May tugtugan. Saan kaya yung tugtugan na yan? Wala nang tao sa kwarto. Miss Opus me. Daddy. Yan. Pakawin mo muna, Nay. Bawagan mo. Sobrang lamig sa labas. Buti nga dito hindi ano. Hindi malamig. Bawagan mo, Nay. Hello. Balik sa aming munting pwesto. Ang lamig talaga sa labas. Hindi ko kinakaya. Hindi ko alam. Pero siya, hindi naman nilalamig. Ako lang ang nilalamig. Baka dalamig din ka ng pagtanda. Yung cellphone ko ba nadala ko? Ay, ano. Mag-ano ka na sa kanila? Kami kausapin na burn teddy bear ata gusto ni Kitty. Pag ano sa ano pa yun Kuya Benji kasi uuwi eh. Parang balita ko 18 pa siya uuwi eh. Madami bang bata sa site na 10 below daw, sabi ni Kuya Bern. 10 below? Oo. Mga anak ni Ate Bidang. Ilan anak natin dito? Tapos pamangkin ni Nila Jamila. Ilan sila lahat? Mga pamangkin ni Ate Bidang. Hindi, ano mo kung ilan sila lahat? Di ko lang Parang matansya. itansya mo. Di ko matansya eh. Nasa 10, nasa 20, Di, wala. di ko matansya kung mga ilang ano yun. Kasi may maraming pamangkin sila Ate Bidang. Hindi daw po niya Kuya Bern matansya eh. Kasi may... Kay Ate Bidang, dalawa. Bali 3 yung anak ni Ate Bidang. Tapos yung mga pamangkin nila Jamila. Ano mga si Bibi ng kumot? Parang gising pa yan. Ano ba maganda regalo? Isa-isa or frame nyo sa palaro ng bata? Papremyo ng mga bata. Pwede siguro palaro tapos yung mananalo. Ano nga yung premyo? Pwede rin mga laruan siguro. Laruan pero mas maganda yun. Kahit yung talo sa laro, mayroon pa rin. Oh. Kumbaga mga nakabalot Pag na. ano kasi, Kasi magtatampo yung ibang bata. Baka umiyak. dito po kasi talaga medyo may kamahalan ang laruan eh. Kaya nga po yung ano, Kuya Bern, yung pinadala nyo po, dun po yun sa ano, sa supplier mismo. Bibilhin nung pinsan ko.
Kasi dito, hindi ko alam kung makakabili ata ng ano dito eh. Yung mga laruan eh. Kaya lang maka-istorbo pa pag regalo, bibili pa. Pera na lang. Kasi po pag regalo kasi hindi matansya kasi yung bata kung gusto nila yung regalo. Parang ang hirap na rin magregalo po ngayon eh. Kami po kasi yung bibilhin yun ng pinsan ko is ano yun eh. Hindi mawawala doon yung tsinelas. Doon po sa binigay nyo. May tsinelas saka ano, i-upgrade po ata nila yung ano, yung prices. May tumbler po ata. Na, pero yung ano lang, yung mumurahin lang na tumbler. Yung talagang something na pwede pa magamit nila. Hindi ko po alam. Siguro sa pag-uwi po ni Kitty, may ano na yan. May balita na siya kung ano. Pag pera naman, magkano ba ang binibigay sa mga bata ngayon sa Pinas? Yung ano Kuya Bern, pwede ba yung mga bata ngayon? Pwede yun ipalit ng coins na tigbe-20. Yung coins na gano'n. I think tatanggapin pa yun kasi madami bang mabibili sa 20 eh. Pag 50, medyo konting laro lang yun. Kasi pag 50, pag pera daw, magkano daw? Sabi ko, tigbe-20, pwede pa. 20, 50. Yung 50, mabigat na rin yun. Sa bulsa. Ang bigat na rin. Mabigat na yun, bitawan yung tigbe-50. 20, Kuya Bern. 20. Yung ano. Pwede na yun, tigbe-20. Sabi ko, tigbe-20 yung coins. Oo. Hello sa 6 viewers. Hindi naman mga bata mag-play mga angels ata si Marimar Movie. Si Marimar yan. Pero may mga bata pa rin po doon. Nung nakaraan kasi na nung isang taon, yung mga nag-games, yung mga angels. Hindi ko lang alam ngayon sa parte-parte kung baka may mga bata rin doon na kasali sa party na mag-games. Depende po kasi yun sa Kasi yung sa mga mechanics nila doon. yung vlog kasi nila Kuya, not for kids. Kasi yung nakalagay sa Sige, tanong mo Jason kay Kuya Noli kung ano gusto niya para sa mga bata. O sige po, magtatanong po ako kay, okay naman, ganyan ma. Kay Kuya Noli pag uwi niya. Tapos, sasabihin ko na lang po sa inyo. Pwede nyo rin pa ako kontakin sa sa WhatsApp ko po. Para doon na lang po ako mag-update sa inyo. O kaya sa Facebook ko. May mga Kasi sa number kasi makukontak nyo lang ako pag nasa bato ko, pag nandun ako sa barracks. Pero pag nasa bahay na ako, wala talagang signal. Tsaka pag may halimbawa kasi pag may katulad niyan may binibigay para may maintindihan natin ng maayos yung paano Papaabot. talaga yung pera. Kung paano yung kasi susunod lang naman kami sa instruction ng tulad yung mga sponsors. Ikaw ha, dami mo crush ang pihikan mo. sabi ni Kuya Benji. Oh, ito na ata. Ayun na may nag-WhatsApp. May nag-message sa WhatsApp ko. Mga baba mo ng konti. Ay. Dito yan. Ayan no.
Mamaya. Mamaya ko siya ma-replyan. Diba yung nag-message? Oh, may nag-message Ay, yan nag-message na. Ayun. Yun pa kayo si Kuya Bern. nakita ko na po. Mamaya po ako magre-reply doon. Robin J for the kids lang ako. O sige. Pero pwede naman yun kasi may mga bata doon. Kung ibibili ng mga laruan. Pero mas maganda siguro, Kuya Born, sa akin lang. Mas maganda siguro laruan na lang. Kahit yung mga simpleng laruan, pwede rin natin yun pwede rin po natin ipasabay na kay Kung halimbawa po kayo. Tapos abang nandun pa si Katie sa Maynila, pwede ko rin yun na ipasabay sa kanya. I-send ko sa Gcash niya o sa Gcash ng pinsan mo. Wala, Kuya Jaime, hello po. May gamigalap shoutout po Kuya Jaime. Hello. Para kasi mas mura doon sa bumili ng mga laruan. Tapos dito na lang balutin para pagdating doon nakabalot na. Pero magme-message para na kay Kuya Noli para siyempre sa kanya pa rin talaga yung pinakang yung pinakang desisyon. Kasi di ko naman pwedeng pangunahan yung desisyon ni Kuya. Siyempre, respeto pa rin kay Kuya Noli. Kuya Jaime, kamusta po? Nasa pa rin po kayo? O tapos na yung nyo? Paglalayag. Namamas ko po Kuya Jaime. Yan. Merry Christmas Kuya Jaime. Advance. Bukas na ba yung simbang gabi? Bukas na. O, bukas madaling araw, no? Check mo na. Check mo na daw, Naka kasi ma-charge yung cellphone. Pa-check daw, Ayun, meron na nga pumasok. Meron na po. Meron na po kay Benji. Chat na lang kita sa sa WhatsApp ko po. Nakabalik na ako sa barracks. Yun. Buti naman Kuya Jaime. Nakapag-enjoy ka po. Nakapag-enjoy ka. At yun, thanks God at okay yung niyo. Paglalayag. At iningatan kayo ni God. Bro Benji, hello. Okay na ba kami? Opo, Kuya Benji, nandito na. Thank you po Kuya Benji. Nandito na po. Thank you po. Maraming salamat. God bless po. Super enjoy. Ganda. Nag-enjoy sila Kuya Jaime. May message na lang po kita Kuya Benji. Nakapag-message na nga sa WhatsApp ko si Kuya Born. Hello sa 7 viewers. Sana all enjoy. Jason, okay na. Okay na po kay Benji. Nakita na po namin. Malamig pang si... I-chat na lang kita doon sa WhatsApp po, Kuya Benji. Hanapin kita doon. Para doon mo sabihin kung kung magkano yung iaabot ko doon sa kanila. Kay Kuya. Para doon ko yung yung pinakang instruction mo po. Pero sa 7, ayan, at magti-12 na. Siguro po mag-out na rin ako. Kung okay lang po sa inyo, sa mga viewers dyan. Kasi magti-12 na po. Siguro mag-out na kami. Next trip mga bro sa Timpa, Hawaii. Yun. Kasi nagsabi to si Kuya Jaime na pag umuwi daw siya dito sa dito sa Pinas at pupunta raw siya doon sa barracks. Pero ako sa April next year, Yun. Kuya Bern. Bisita po kayo dito at para matikman nyo rin yung mga luto dito sa Bicol.
ano yung paborito nyo, kung gulay na laing, Gulay pa din. kumakain kayo ng gulay, yung balinghoy kung meron yan pagpunta nyo dito, o kaya yung Exotic foods. pikadilyo, May mga exotic picadilyong food. prito, Hindi picadilyong talaga ang Xmas party pag nag-share kayo. Si Kuya Benji naman. mauna ka pala ko Kuya yung Mark. board. Ah. Ako igado. Yun, Ayan. igado. Sarap ng igado na yan. Oo. Yung igado, talaga, para sa akin, pag ako magluluto talaga, kung ako yung susundin na magluto sa igado, ang gusto ko sa igado, manghang. Yung may anghang siya. Kaso, minsan, hindi ko pinapanghang yung igado kasi siyempre may mga bata nakakain. Pero kung yung alam ko yung mga kakain talaga ay wala namang mga bata na di mahilig sa manghang, mas gusto ko talaga lutuin yan manghang kasi yan naman talaga yung igado may anghang yan. Mid of May daw may siya. love my. Kalakit na. Kawawa naman si Benji lang. Kawawa naman si Benji na ba iyak? Oh. Hindi nga tayo mag-aabot. Mag-aabot. May tribalik ko. Military. Balik mo sa Hindi abroad. talaga Military. mag-aabot talaga. Hindi talaga mag-aabot. Huwag kang mag-alala, Benji. Nasa likod mo lang ako. Yun. Sabi ni Kuya Born. At maasahan nyo na makakabot yan lahat kay Kuya. Yun nga yung plano ko sana bukas. Pero tatry ko kung makakabili agad kami namin ng gamot, baka mag-half day ako doon. Kasi kulang talaga yung doon. Kawawa naman sila doon. Nagkausap na kami ni Kuya Puloy. Nagtagay-tagay kami ni Kuya Puloy nung isang gabi. Ikagabi doon na pag-usapan. Sabi ko, balik na ako sa Lunes, Kuya Puloy. Sabi ko, maganda makabalik ka na kasi walang libur. Akyat baba ako, akyat baba. Sabi na. Sabi ko, sige po. Pero pag pumasok ako, malilit ako kasi unahin ko muna dito sa bahay bago ko makapunta ron. Sabi ni Kapuloy, walang problema kasi alam naman namin yung yung problema mo ngayon. Ay importante kung pag may ka, makapunta ka doon. Kaso kanina, sabi ko naman kasi dito, sabihin mo kaagad sa akin kung yung gamot, kung dalawa na lang o isa na lang, para makahanap ka agad. Naman, kung kailan ubos na. Kaya kaninang pagdilim pa lang, pumunta kami doon sa main hospital, nagtanong kami kasi sinabihan kami ng doktor nung pag wala na, pumunta lang para mabigyan ulit. Yung panghalo na maliit, meron yung dextrose yung wala. Yan. Boom, sumagot ka. Boom, sa party tayo. Kala Jason, andyan pa si Kitty. Di sa sa pag-party nila, sa pagganap naman sa party nila kay Ami, magbabalag ako doon tapos magla-live ako. Para makita nyo yung kaganapan talaga na buo. At sana makisama yung signal natin. Maulan kasi pag ganyan. Oo. Para makita nyo Christmas sa yung atin minsan nga bumabagyo pa ng Christmas. kasiyahan ng mga bata. Pero kung halimbawa walang signal, di ako makapag-live, siguro sa vlog ko na lang makikita nyo yun. Sa vlog ni Ami. Yun. Huwag na muna sa akin para di kaya. Paano hindi kaya? Hindi kaya na. Ako mag-edit. Ako alalayan ko yung vlog mo. Walang problema yun. Nung natutoksin na naman ako niya ni Kuya Benji. Kung ano
mga gusto mo sa likod mo lang ako lagi. Yun, salamat po Kuya Born sa ano, sa suporta. Gusto kong mag-call kay Cherry. Busy ata si Ate Ching kasi Busy ata si Ate Ching. walang Siguro bukas kasi linggo sa kanila bukas, no? Hindi pa. Bukas? Hindi pa. Ay, oo, linggo. Ngayon ang linggo. Kila Ate Ching? Mm-mm. Kasi linggo sa atin ngayon dito eh. Linggo pa lang ngayon sa kanila. Baka nga Nandyan naman yun si Ate Ching. Naka-silence lang ngayon si Ate Ching. Nagsabi naman siya dati na ano. Si Ate Ching kasi naiyang mag-comment pag di siya magpapakulay. Sa akin po kahit basta sa live ko, okay lang kahit walang pakulay. Basta makapag-kwento-kwentuhan lang tayo. para makapag-update. Update. Nahiya na si Ate Ching. Parang kay Bro Jaime sa likod niya ko lagi. Nakikinig lang yan si Ate Ching, sabi ni Kuya Jaime. Opo, nandyan siya. Nagsasilent viewers. Tapos, hindi siya nag-join in kasi inaasar ni Kuya Benji. Hindi siya nagko-comment. Hindi siya nag-comment. Inaasar ni Kuya Benji. Takot siya po nandiyan si Kuya Benji. Hindi siya nakapag-comment tuloy. Pero nandyan yun, baka asikaso na ng ano niya. Kasi papasok na siya eh. Hindi Sunday. Baka nga nasa trabaho na yun. Cherry, pwede ba kita Text me. text me? Naka-headset yun. Si Ate Ching. Nag-ano pa yan kasi Sunday naman. Mamaya-maya siya babangon. Baka hindi aabot yung Kuya Bon, sa harap ako. Sa harap sa likod siyempre. escort. Skirt. Katagiliran. Harap likod. Tapos tagiliran. Bodyguard. Tawa tuloy si Kuya Bon. Kung escort si Kuya Jaime, sino ang muse? Huwag tayo mo. Di ka na ginam ko bulong. Kaya daw pag-aaral mo. Kung kaya di mo na ka inamin mo gamot na ano. Hello sa 8 viewers at sa silent viewers natin dyan na nakikinig lang. At nakikibasa sa comment nila. Comment na po kayo. Ako din sa likod lang, Born. Pahinga na kayo. O sige po. Kung okay na po sa inyo, mag-out na po ako. At yun, maraming salamat sa mga Nakapasok lang nag-tune in. At Kuya Jaime, pasensya na po. Kasi kakapasok lang ni Kuya Jaime. Mag-out na po kami kasi magti-12 na po. Maaga kaming gigising bukas. Mag-asikaso mga batang mga papasok sa Kasi school. ano naman ano na ba ngayon? Sa 19 na ang Christmas party ng magkikaroon mga bata. Tapos wala nang pasok din. Kaya medyo kahit magdamag tayo is Pag walang Ops na pasok na ops. sila. At siyempre, maraming salamat sa inyong lahat. Kuya Benji, Kuya Born, thank you po sa ano nyo. And Kuya Jaime, andyan pa yun si Kuya Romel, baka nakatulog na si Kuya Romel, Ano pa ba? Si Ate Tol Ching, Julius. nandyan yun si Ate Ching. Yan, shoutout kila Ate Ching. Pasensya na po, hindi na talaga kaya. Ako Kuya nga, Born, nakatulog Kuya na ako Benji, kanina. hello. Thank you sa inyo lahat. At sa mga silent viewers natin. Hindi sa At sa lahat ng pumasok. O, Ayan. di ba? Nandyan, o. Okay, mga classmate, patulogin na natin sila. Sabi na si Ate Jen. Hello, Ate Ching. Yan na ang Marites. Hello, Ate Ching. O, di ba? Sabi ko sa inyo, eh. Nakatune in Nandyan si yan. Ate Ching. Si Kuya Robin. Oh. Kakapasok ko lang out agad. Isa rin to si Kuya Robin. Naka silent viewers to si Kuya Robin.
Kasi busy to sa mga alaga niya rin. Mga bigatin classmates. Mga Wow, si Ate bigatin. Cherry lumitaw. Love you all. Love you, Ate Cherry. Ayan. Kasi 12 na talaga. Buti kung walang pasok sila. Sabi ko sa iyo nakikinig lang si gandang Ate Cheng. Ate Cheng, nagpapuyat na kayo. Kaya, nagpapayat na. Kaya ako. Nagpapayat na kaya ako. Ay. Ikaw, Kuya Benjo. Miss Ching, mua. Sabi ni Ate Cherry. Miss you all. Namimiss ka, Ate Ching nila kanina pa. Pero naririnig mo naman at nakikita. Ano po, okay na? Kakapasok lang ni Kuya Robin eh. Saka ni Kuya Jaime. Pasensya na po kayo. Huwag mo naman kami taguan, chingmis ka na namin. Inaasar mo daw kasi Kuya Benji. Nagluluto ako, adobong pusit. Wow, sarap niyan. Yung adobong pusit ang masarap. Yan pati, yung adobong pusit na yan. May mga ibang, yung baga di makuha yung diskarte ng na pusit na yan. Kasi nagtutubig yan eh. Nagkukusa siyang lumalabas yung pinakang sabaw niya. Sarap niyan. Igigisa lang siya sa kamatis. Sibuyas, bawang, kamatis, sabay may luya. Sabay tatakpan na siya. Kasabay na yung pusit. Tapos pagbukas mo may sabaw na. Di rin pati Tapos may sili. may sili. Yan yung ulam na hindi siya kailangan ma-overcook kasi matigas. Sana all may pagkain na. Ako wala pa. wala pa. Si Robin, hello. Kuya Robin, hello, sabi ni Kuya Jaime. Sarap ng niluluto ni Kuya Robin. Kuya Robin, Kuya Jaime, Kuya Born, Kuya Benji. Ay daw. Sabi ni Ate Ching. Sarap Kuya Robin ang niluluto mo. Ayan po. Ano po, okay na po? Pwede na po ba kaming mag-out? Mamaya na. Oo. Binabantayan lang ako palagi ni Cherry. Ano ma? Ikaw? Kaya mo pa? Kaya pa natin yan. O, sige, maya-maya na raw. Sabay Sabi muna ni... akong McDonald's breakfast. Ay. Maya-maya na daw sabi ni Ami. Kasi nakakahiya daw sa inyo sa mga kakapasok pa lang. Sige, tulugan na kayo. Tulugan na daw tayo ma. Hintayin muna natin yung nila. Approval ba? Hello sa inyong lahat, sabi ni Karabin. Hello po Kuya Robin. Sige Kuya Born, pag umuwi ka dito, lutuan kita ng igado. Kuya Romel. Yan, si Kuya Romel nandun. Kuya Romel, nagising. Nakatulog na yun si Kuya Romel. You need to rest, sabi ni Ate Cherry. Pahinga na kayo, hayaan nyo na sila. Jason, basahin mo comment ni Born. Yan nga po. Pahinga na daw kami. O sige po, pag Kuya Robin, okay lang po ba Kuya Robin? Bye Kuya Romel. Comment ka po Kuya Robin and Kuya Jaime. Kayong lahat po kung okay na po sa inyo. Kasi hindi kakaya naman sa inyo, nakakapasok lang. Ayaw nga namin mag-reads. Bye po Ate Ching. Sige po Ate Ching, magpahinga ka po. Kasi bye all. Kasi oras mo naman ng pahinga ngayon. Habang rest day. Church pa ata si Ate Cheng eh. Umuwi na si Kuya Jaime. Babay na si Kuya Jaime. Bye agad. Kinukonsensya Kuya ko Robin, na ganyan.
mag-out na po kami. Okay lang po Pasensya na ba? po sa Sa 10 siguro viewers. sa At saka ka-tune in pa lang. siguro tatry natin pag wala nang Okay school. lang. Pas 12 na, pahinga na rin pag may time. Opo. Siguro ano po sa siguro pagkatapos ng Christmas party ng mga bata kasi medyo medyo mapapalaban ngayong week na to kasi Christmas party kasi itong dalawa eh. Tsaka syempre medyo dadami-dami na din yung tao sa Kaya tindahan. may mga okasyon ditong darating sa amin. May kailangan i-ready yung katawan. sa Yung puyatan. tindahan. Saka ano kasi, nakatulog kasi ako kaya mahina ang energy ko ngayon. Isilip na kayo please. O sige po. Ayun sa lahat. Thank you sa lahat. Hindi ko na po. kayo isa-isahin. Salamat sa nag-tune in ngayong Thank gabi. you sa ating Sa team mga viewers at sa bisita. mga silent viewers. Shout out po sa inyong lahat dyan. I love you all. Ayan po. Bye-bye. Ingat po kayo. Bye. Bye po. Ingat po kayong lahat. Kaya Benji, wag ka na tumawa kay Benji. Bye-bye. Bye. See you. See you tomorrow.